on! Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Pakiayos natin ang mga oras natin mga kapitbahay. Ganap ng alas 3 ng hapon dyan sa London. Alas 5 naman ng hapon dyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantalang sa Pilipinas ay ganap ng ikasampu ng gabi. Alas 11 naman sa Japan, alauna ng madaling araw sa Sydney, Australia. And of course, dito sa amin, East Coast, USA, alas 9 ng umaga. Lahat ng ito ay magbabago after next Saturday. Sabagat by after 10 ng buwan ng Marso, ang tawag namin Daylight Saving Time. Pakinggan dito sa FGS Web Radio para sa Welcome sa ating Fun Saturday Live, mga kapit. Good morning. Magandang umaga sa mga nandirito sa Estados Unidos mula riyan sa Alaska, USA. Alas 5 ng madaling araw sa Alaska. Pinakang maraming mga imigrante riyan ay mga Pilipino. And good morning, alas 6 ng umaga sa California. Good afternoon naman sa mga nandyan sa Middle East. Mga kasama natin dyan sa Jordan, good afternoon. Ano nga ba yung pangalan? Ellen, there you are, dyan sa Jordan. And then of course, yung mga nandyan sa Israel, mga nandyan sa Italy, si Elizabeth, kung ako hindi nagkakamali. Yung mga nandyan sa, let me see, Riyadh. There you are. Marami tayo mga nandyan sa Riyadh. Dyan sa Dubai. Good afternoon, everybody. And of course, yung mga nandyan naman sa Asia. Simula sa Hawaii, good morning. Alas 4 ng madaling araw. And good evening to the whole of Asia. Especially Philippines. Welcome sa ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Bueno mano ang ating kaibigan. Good morning, paring Jundi. Viva Jesus. Sabi ng pari ko. And sabi ni paring Jundi, good morning sa kanyang pinakang matandang anak na dalaga. Rica Viagala. Ang kanyang birthday will be on March 3. Yan ay bukas. At ito'y nakabase dyan sa Sydney, Australia. Thank you very much. Sabi ng kaibigan nating Jundi T. Valencia. So first greeting for today, ang kanyang mahal na anak. May asawa na pala eh. Hindi na Valencia, Rica V. Aguila. Ang pamilya nito ay nandyan ngayon sa Sydney, Australia. Alauna ng madaling araw dyan sa Sydney. Good morning. Happy watching, happy listening. And of course, sabi ng papa mo sa iyo, Rica, eto ngayon. puso ko sa bayan ko. Hindi pala ang puso niya sa iyo pala, Rica. And of course, Raul Villanada. Good morning, my friend. Magandang umaga sa lahat ng mga kaantabay natin. Lahat ng mga kaibigan natin. Bantay lamang kayo riyan, ha? Bantay lamang kayo mga kapitbahay, kayo po mga mangingisda especially, kayo mga naandyaan na nangingisda sa Pasifiko, yung mga nangingisda sa silangang bahagi ng Pilipinas,
Sabagat iniulat ito'y ngayon lamang ng isang anong tawag niyan, yung nag-iimbestiga, nagmamanman, American Maritime Expert. Ngayong araw na ito ay sinabi niya na may dalawang mga research vessels, mga barko ng China, nakita dyan sa karagatan, sa mayamang karagatan na kung tawagin natin ay Benham Rise. Yan ay nasa silangang bahagi ng Cagayan at yan ay pinamumugaran ng mga iba't ibang uri ng mga isda. Ayon dito sa American Maritime Expert na ito, Ray Powell, ayon sa kanya, sa kanyang monitoring ng Pacific Region, nakita nito ang dalawang mga behikulong pangkaragatan ng Chinese Communist Party diyan sa Philippine Rise, sa loob mismo ng Philippine Exclusive Economic Zone. Ayon kay Powell, ito ay nakita niya sa kanyang satellite imagery at kanyang ipinost ang naturang kaalaman sa kanyang account sa Twitter na ngayon ay X. Ayon naman sa ating Armed Forces of the Philippines ay na-monitor din nila ang mga naturang sasakyan. Alam mo, yun ang sinasabi ko na eh. Kailangan ay madaliin na yung mga EDCA sites. Meron tayong siyam. Meron tayong bali 3 diyan sa Cagayan Region. Meron tayo diyan sa let me see. Meron tayo diyan sa Camilo Ocias Naval Base. Diyan mismo yan sa kaitaasan ng Luzon. And then meron tayong Lalo Airport na naandyan pa rin sa Cagayan sa gawing silangan. And then finally, meron tayong Camp Melchor de la Cruz na naandyan pa rin sa Cagayan Valley. Kaya yung mga areas na yan, kung talagang functional na to the fullest, itong mga EDCA bases na ito, Enhanced Defense Cooperation Agreement between the United States and the Philippines, kung ang mga ito ay gumagana na ng husto, palagay ko it's about time na magkaloob na ng patrolya, a joint patrol between the Philippine Air Force, Philippine Navy, at saka ng US Air Force and US Navy. Meron tayo sa Camilo Ocias Naval Base, yan ay dyan mismo sa kaitaasan, sa ituktok sa gawing kanan, silangang bahagi ng Cagayan. Meron tayo ng Lalo Airport na andyan rin yan. Magkalapit lamang yung dalawang yan. And then naandyan ang Camp Melchor de la Cruz na naandyan naman sa gawing gitna ng Luzon. Nasa Cagayan Valley pa rin. And aside from that, meron tayong Fort Magsaysay. Fort Magsaysay. And of course, ang Basa Air Base, dyan malapit sa Manila, naandyan yan sa Olongapo area or Angeles area. Pampalit yan ng Clark Air Force Base. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much, paring Soke Friend Demerano, nandyan. Ang kaibigan natin sa Glendale, California. My friend, thank you. At saka si Baet Venturina. Sandali ha, itaas ko muna. Si Baet Venturina, magandang po. May nakalimutan na pare ko. Si Baet Venturina, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. And of course, Soke Friend de Merano, good morning, Furel. I'm watching here sa Glendale, California. And of course, Raul Villanada, a week-long rain and rainstorm in Durham, North Carolina. Well, totoo yan pare ko eh. In fact, kami rito ito, umuulan ngayon. Umuulan kami ngayon. Bagamat malamig ang aming kapaligiran, ang temperatura natin ay nasa 30s. Ano bang temperatura natin? Sandali ha. 44 degrees ang temperatura namin sa mga sandaling ito, pero ubod pa rin ang lamig. Sabagat wala pa riyan yung tinatawag nating wind chill factor.
Kung titingnan natin yan, 38 degrees sa amin ngayon dito dahilan sa simoy ng hangin. Magkakaminsan bumababa pa, gawa ng may ulan nga kami. Although ang registered official temperature 44, ang feeling natin ay nasa late 30s o kaya mid-30s ang ating temperatura sa mga sandaling ito. Si paring Raul Villanada, week-long rainstorm and rain sa Durham, North Carolina. Ang ating kumpare. Ingat ka lamang dyan, pare ko. Pasalamat ka at wala nung mga ipo-ipo at the moment. Ano? Ingat na lamang kayo riyan mga pare ko at saka mga mare ko. By the way, nabanggit ko kanina itong EDCA. Siguro immobilize na natin yung mga EDCA sites natin dyan sa Palawan at saka dyan sa Luzon, especially yung Basa Air Base. Gawa yan ang pinakang malapit dyan sa Scarborough Shoal na ngayon ay mahigpitan na binabantayan ng Chinese Communist Party. In fact, ayon sa mga mangingisda na mga kaibigan natin, yung mga pinanunuuran natin ng kanilang mga fishing ventures at mga kung ano-anong uri ng mga hanabuhay sa karagatan, sabi nila riyan sa Scarborough Shoal, bagaman ang mga nakikita sa mga periodiko, mga nakikita sa mga mainstream media na namamahagi yung BIFAR, yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bagaman ipinakikita nito ang mga pag-aalay ng tulong sa mga mangingisda, iyan ay occasional. Ayon sa mga kaibigan nating mga mangingisda riyan, on ordinary days and most of the time, wala ho yung mga barko ng BIFAR, wala rin yung mga Philippine Coast Guards. Kaya ang ginagawa riyan, parang Kik Mendoza, ng mga mangingisda natin riyan sa Scarborough, hide and seek sila sa mga barko, kaya lamang, ayon sa kanila na rin, ito yung mga vlogger na mga mangingisdang mga kaibigan natin. Ayon sa kanila, kapag wala yung BIFAR at wala yung mga Coast Guard na mga Pilipino, ay talagang hindi sila makalapit sa Scarborough Shoal, gawa ng marahas sila na itinataboy ng mga barko, na mga fishing ships pa rin ng Chinese Communist Party. Yan ho ay pinaalala lamang natin. Kaya sabi ko na nga, yung ating Basa Air Base na nasa sa ilalim ng EDCA agreement between the United States and the Philippines ay gawa natin ng routine air patrol dyan sa Scarborough sabagat itong Basa ang pinakang malapit sa Scarborough Shoal. At dyan naman sa Palawan, naandyan ang ating mga bases sa Antonio Bautista, dyan sa Puerto Princesa, at meron tayo dyan sa Balabac Island, sa katimugan at sa dulong bahagi ng Palawan. Tayo po wag natin pakinggan yung mga Robin Padilla na yan. Sabagat dyan ang bunganga niyan ay bunganga ng mainland China. Ang pakinggan natin yung mga mangingisda natin riyan, di ba? Paring Kik Mendoza. Maring Elizabeth Liuren. Good morning din sa iyo, Mariko. At saka si paring Raul Villanada. And then paring Diego. Fernando Diego Constantino, good morning bro, sabi niya. At sa lahat ng mga katropa natin dito sa FSL. Yan ay pinaabot lamang natin mga kapitbahay sabagat kailangan po yan ng ating mga kapatid na mga mangingisda. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Lalo pa sa mga sandaling ito sa kabila ng pagtaas ng tinatawag na gross domestic product ng Pilipinas. Sa kabila nito, ang utang natin ay sandamakmak at hindi lamang yan. Meron tayo mga factories sa Pilipinas ang nagsasara dahilan sa unfair competition
na mga imported na mga produkto from China. Like for example, itong ating, sandali ha? Like for example, itong, may napindot ako, sandali. Like for example, itong mga hanabuhay natin sa asukal. Kung natatandaan ninyo, madalas kong mabanggit yung Victoria Milling, yung Yulo Sugar Plantation dyan sa Laguna. Yung Yulo wala na, pero yung Victoria at least, meron tayo doon sa Negros. Now, dyan sa Luzon, ang isang refining company, dyan sa Batangas, ang Central Azucarera Don Pedro Incorporated, o kaya CADP, Central Azucarera Don Pedro Incorporated. Sa nakalulungkot na balita, ito po ay nagsara. Magsasara ngayon. Ito'y nasa sa ilalim ng Sugar and Ethanol Producer Rojas Holdings Incorporated. Yan ang corporate name nitong kumpanya na ito na nakabase dyan sa Batangas. Ito una ay nagkaltas na mga manggagawa, kaya lamang hindi na makayanan Hindi na makayanan. Kaya tuluyan ang isinara ang operasyon ito ng Central Azucarera Don Pedro Incorporated dyan sa Batangas. Nagpaabot na ito ng notisya sa Department of Labor and Employment at ito'y dahilan sa termination ng kanyang libu-libong mga manggagawa effective February 28. Nakalulungkot na balita. Ngayong mga sandaling ito ay meron na lamang tayong natitira. Ilan ito? 4? Noong mga panahon ng Amerikano sa Pilipinas, namamayagpag ang Pilipinas dahilan sa mga major export products na mga ito. Naandyan ang abaca products and byproducts. Naandyan ang coconut products and byproducts. Naandyan ang sugar products and byproducts. Naandyan ang rice. Kaya nga't meron tayo nung araw ng IRRI. Kaya lamang dahilan sa pagbibigay ng pagpapahalaga priorities ng mga administrasyong nakalipas, and hopefully ay hindi gayahin itong si BBM na binibigyan ng priorities yung mga importers, especially from China, and especially during the last 6 years ni Duterte administration. Kaya nagsasara ngayon itong mga ganitong uri na mga mahalagang industry natin, kagaya ng industry ng asukal. Malungkot na ibalita na ang Central Azucarera ay magsasara na. Ang mga natitira na lamang dito ngayon ay ang Biscom Incorporated, ang Lopez Sugar Corporation, ang Universal Robina Corporation, ang Sunedco, ang Victoria Milling Company. Diyan ang lahat ng ito ay diyan sa Negros. At saka ang Busco Sugar Milling Company, diyan pa rin sa Bukidnon, sa Bisaya. Diyan sa Luzon, halos wala na tayo nitong mga ito Wala na. Goodbye na. Good night na. Paring Nanding Fernando Diego Constantino. Di ba malungkot? Malungkot at tinens, di ba? Gawa ng yung aking brother-in-law nung araw, si Kuya Mords, ay nagretiro ito dyan sa Development Bank of the Philippines sa Legazpi. Ang mga hawak nila yung mga pautang ng mga magsasaka natin, mga pautang sa mga ganitong uri na negosyo, mga refineries, ng mga oil, ng mga asukal, ng mga pinya, yun. Development Bank of the Philippines. Yung aking brother-in-law dyan nung araw si Kuya Mords Hi, Atinens. Thank you very much. Ang aking kapatid si Atinen na ang napangasawa nitong si Kuya Morde from Agusan. Dinala ng kanyang kapalaran sa Bicol. Nakita naman yung aking magandang kapatid. Lumandi na si Kuya Mords. Lumandi rin yung kapatid ko. Yung.
Yun na nga. Ate Nens, happy birthday ulit ha. 92 na ang kapatid ko eh. And then si Stephen Facial Vone. Aha. Nanonood din sa atin ngayon, tahimik lamang siya. Kagaya ng aking kapatid si Ate Nen, tahimik lang. At saka si Elizabeth, tahimik din. Yung iba, sandali ha. Tinitingnan ko lang. Si Jeff. Jeff Reyes Pina siya also with us today. Tahimik lamang itong pare ko eh. At saka si paring Rudy riyan sa Canada. Sige lang pare ko. Maglagay ka na lamang ng salon pa sa likod. Paring Rodolfo Rania Eusebio. Umaangal na ito sa kapapalaro ng snow diyan sa Canada. Araw-araw. Araw-araw na nagpapala ng snow diyan sa Canada si paring Rodolfo Rania Eusebio. Maglagay ka na lang ng kwan. Salon pa sa likod pare ko. Paring Danny Chu, good morning. Etong magaling nating insurance advisor and financial advisor. Si paring Danny Chu dito sa amin sa New York. Nakabase itong partner natin na ito. Paring Danny, maraming salamat ha. Tahimik ka lamang riyan ha. Tahimik na tahimik. At saka of course si paring Nantitudio. Tahimik din itong nagmamasid sa ating kaparigilan eh. Mr. Nantitudio, good morning, sir. Magandang umaga. Naalala ko tuloy si si Secretary Abalos, Ben-Hur Abalos Jr. Nananawagan siya sa mga public officials na behave, mind your words. Sabi ni Mr. Abalos sa mga Duterte riyan sa Davao. At dyan ang pag-uusapan natin mamaya, Maring Rhea Doroliat. Pag-uusapan natin mamaya, etong mga kaaliwaswasan ng ating mga public officials, our government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers. Kaya sabi ko sa programa natin ngayong araw na ito, yun ang ating header. Yan ang ating banner eh. Government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers. Wanted a good and strong leader. Double blade ito. Itong wanted ko na ito eh. Double blade yan. A strong and good leader. Leader na alin? Na mga Kantoboys, mga gangsters, hoodlums, and killers. Marami na tayo ng ganyan. Ang kailangan na lamang natin ay wanted na mga mabubuti, malakas na mga leader na sasagupa dito sa mga Kantoboy na ito, na mga gangsters na ito, na mga hoodlums na ito, at na mga killers na ito dyan sa pamahalaan natin. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Marami na tayo niyan. Mamaya iisa-isahin natin yan pare ko. At kung paano nagsimula ang government of Kantoboys, hoodlums, killers, and gangsters. Mamaya, sa ikalawang bahagi, pag-uusapan natin yan. At bubulat natin ang kanilang mga buhay kung paano nagsimula etong mga ganyang uri na mga karumal-dumal na mga nanunungkulan sa ating pamahalaan. Mr. Stephen Facial Vone. Happy watching na lamang tayo. By the way, naalala ko tuloy. Pag naalala ko ang mga Duterte, naalala ko ang lindol eh. Naalala ko ang silakbo ng damdamin ng langit eh. Magnitude 5.9. Ito ay yumanig na naman dyan sa Surigao del Sur kagabi, Friday night, Philippine time. 5.9 na lindol na tumama sa Caguai Town dyan sa Surigao del Sur kagabi araw ng Friday. Ang pinakang sentro nito ay naitala sa pagyanig nito ng alas 5:29 ng hapon kagabi
Sa layo na 75 kilometro sa katimugang silangan ng Kagwait at ito ay nagsimula sa kailaliman ng lupa 10 kilometers sa ilalim ng lupa. Naitala ang intensity 3 sa Tandag City sa Surigao del Sur at intensity 2 naman sa Nabunturan Town sa Davao de Oro. Yan ang mga tala na, nakuha natin galing dyan sa FIVOX. Walang mga damages sa awa ng Diyos. Nais lamang iparamdam ng totoong Diyos sa langit ang mga kasalaula ang nagaganap. Ayaw niyang pumatay ng tao sapagat hindi niya ugali yan. Hindi yan self-appointed na Son of God. Yan ay tunay na Diyos. Kaya ang gusto niya ay magkaroon ng reforma sa bawat kaluluwa natin ng mga Pilipino, na mga mamamayan sa daigdig. Ang kanyang muling pagbalik sa daigdig ay nakatakda, pero hindi pa ngayon, giving us the time to repent our sins and our misdoings. Huwag tayong magpakilalang anak tayo ng Diyos. Kung tayo ay nang re-rape ng mga kabataan, sinasamantala ang pagpapalimos ng ating mga kabataan para yumaman, makabili ng helicopter, makabili ng eroplano, makapagpatayo ng mansion. Walang Diyos na ganyan na totoo. At wala rong Diyos na nagtatago. Dahilan lamang sa Senate hearing, pare kong Jundi, di ba? Walang Diyos na ganyan eh. Ang Diyos ay matapang laban sa kasamaan ng daigdig. Kaya nga iniatang niya ang kanyang buhay, nagpapako sa krus, para lamang tayong mga makasalanan ay kanyang tubusin sa ating mga pagkakasala. Hindi natatakot ang Diyos. Tinawag lamang ng Senado eh. At saka ng Kongreso na mag-testify eh. Dahilan sa mga kaso na dito sa Amerika at sa mga kaso niya sa kapwa mga Pilipino. Son of God appointed. Nagtago. Nandun sa Hong Kong, pare ko eh. Nagbabakasyon doon. Hindi ninyo alam, nasa Hong Kong eh. Good evening na lamang, Manoy Furel. I'm watching here sa Taguig City, sabi ni Rhea Doloriat. Thank you, Rhea. Maraming salamat. Kanina nabanggit ko, Rhea. Bagaman yung ating GDP gumaganda, Gross Domestic Product, sa ilalim ni BBM, ang problema naman ito, paring Nixon and Torres, ang problema nito, paring Nixon, si BBM ay nakatakdang mangutang na naman. Nakatakdang mangutang na naman. Ano ang sabi ni sandali ha? Ano ang sabi ni itong asawa ni Vilma Santos? Sandali ha? Hinahanap ko lamang eh. Ang outstanding debt ng gobyerno ngayon ng Pilipinas sa ilalim ni Marcos ay umaabot na tayo ng let me see, 14 trillion 790 billion as of January ngayon taon. Ganyang kalaki ang utang ng Pilipinas. 14 trillion 790 billion as of January, utang ng Pilipinas domestically o dyan sa mga bangko sa Pilipinas at mga bangko sa iba't ibang panig ng daigdig. Kaya yung kita ng Pilipinas, yung kita ng Pilipinas ay ipinambabayad lamang natin. Pinambabayad lamang sa utang. January, domestic debt. Ang utang natin 211.11 billion. 211 billion 110 million utang ng Pilipinas sa mga local banks natin. Kaya yung gobyerno, sa utang nating 211 outstanding yan yan ang dapat bayaran nitong Enero. 211 billion. Kailangan bayaran ng gobyerno nitong Enero. Kaya yung kinita ng gobyerno ng mga Pilipino nitong Enero,
ipinambayad lamang dito. Magkakaano ang ibinayad sa utang na 211 billion for January ng Pilipinas? Nakabayad lamang ang Pilipinas ng almost 70 billion out of 211 billion. To be exact, ang nabayaran lamang ng Pilipinas nitong Enero, 69 billion 670 million. Kaya for January, may utang pa rin tayo na hindi pa nababayaran for January alone. Hindi yan yung pangkalahatan. 14.79 trillion ang utang natin as of January. Ang outstanding for the month of January, 211. Ang nabayaran, 69.67 billion. Kaya for January, may natira pa tayong utang 141 billion. 141 billion. Ang palusot nitong mga nandiyan natin sa financing, ang palusot nila, kasi yung halaga ng dolyar lumaki yung $1 56 pesos na. Kaya lalong naglobo ang utang natin Pero wag ka. Sa kabila ng mga dahilan nito, yung asawa ni Vilma Santos, sino nga yun? Recto, there you are. Ralph Recto. Sabi ni Ralph Recto, siya ang bagong finance secretary. Sabi ni Ralph Recto, Sir, Mr. Salvo, wag na hunin yung ipangalandakan na uutang tayo uli. 2.46 trillion ang uutangin natin ngayon. Ngayon, itong mga sandaling ito, binabalangkas lamang ang proposal ng utang na 2.46 trillion. Sa maliwanag na pananalita, 2 trillion 460 billion ang uutangin this year, today, ngayon. Ngunyan. Para mapunuan yung mga backlog ng mga utang natin. Imagine, January lamang ang utang natin, 211. Nakabayad lamang tayo ng almost 70. Kaya may utang pa tayong natitira for January alone. Due date, January, 141 billion. Kaya sabi ni Finance Secretary Ralph Recto, Furel, wag mo naman kaming ibilantaran riyan. Uutang nga kami Uutang nga kami ng 2.46 trillion pa Kaya yung 14 trillion na yan ay magiging 17 trillion na. 17 trillion ngayong taon na ito. Kasi uutang na tayo, binabalangkas na lamang lahat ng mga pangangailangan sa pag-utang. 2.46 trillion. Sabi kasi ni Ralph Recto, kasi may deficit tayo sa madali sabi, hindi natin nababayaran yung outstanding loans natin. Ang deficit natin ay 1.4 trillion. 1.4 trillion. Ang deficit natin. Ang tuwa ninyo, Ang tuwa ninyo, ano? Utang na nga, ang tuwa pa ninyo, ano? Di ba kayo naiinis nung ganyan? Okay. Maring Nancy, good morning. Nancy Ong, nanonood sa atin ngayon. Punong-puno siya ng mga bulaklak, ng pananampalataya, ng ngiti, at ngiti na may puso. Yan ang mare nating bago sa ating FSL, Nancy N. Ong. And of course, si paring Rodmond, good morning. Diyan sa Murrieta, California. Si Rhea Doroliat, sabi niya, good evening na lamang, Furel. Manoy, I'm watching here sa Taguig. Okay. At saka si Nixon, maray na aga po, Furel. At sa lahat ng mga listeners natin, sabi ni Nixon and Torres. Huwag kayong mag-alala, mga mariko, pariko. Puso ko, sa bayan ko. Ganyan lamang tayo Ganyan lamang tayo, paring Rod. At saka,
May bagong pangalan tayo, si Alan Dolina. Welcome sa ating FSL, Alan Dolina. Thank you very much. Maraming salamat. At saka si Evelyn Rose Abordo Catilo, also watching our show. Thank you, Evelyn Rose Abordo Catilo. Naalala ko yung teacher ko noong grade 1 ako sa UNC. Oh, grade 1, grade 2, yung advisor ko riyan sa UNC nung araw, 1960s, 19, sandali. Tama. Late 50s pa eh. Kasi 1960, high school na ako, grade first year na eh. Oh, nung araw, advisor ko sa grade 1, dyan sa University of Nueva Cáceres, ang tawag namin Miss Abordo. Oh, kaano-ano mo ito, Maricoy? Evelyn Rose Abordo Catilo. Hindi ko maalala yung first name ng... Naalala mo ba, Nay? Yung first name nung... Kuha natin doon, yung grade 1 ako noon eh. Miss Abordo, hindi ko maalala ang first name eh. Welcome sa ating mga pag-uulat dito mga kapitbahay. And then, dyan sa Bacolod, by the way, eto hindi na makayanan siguro na kung sino ang gumawa nito. Ang mga kaaliwas-wasan na nagaganap dyan sa kanilang lugar at doon sa mga nanunungkulan sa gobyerno na nabibilang dito sa ating banner headline, Government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums and Killers, may siguro hindi nakapagpigil dyan sa Bacolod, isang sako na may laman na frozen human body parts ang iniwanan sa harapan ng tanggapan ng National Bureau of Investigation dyan sa Bacolod City kahapon ng umaga. Ang mga parte ng katawan na ito ay may kasamang paa, bahagi ng paa, bahagi ng braso, kaliwang tuhod, mga bahagi ng tenga. Sus, patawarin tayo. Ayoko nang banggitin itong mga iba pa. Ito ay natagpuan sa harapan ng opisina, sa harapan ng pintuan ng National Bureau of Investigation at may nakatatak na mga sulat nakalagay doon sa sulat na iniwanan sa loob ng naturang sako. William De Arca, NBI Protector ni Hans Lopez, drug lord. Siguro yung gumawa nito hindi na makapagpigil eh. Gawa ng yun ang tinatawag nating flawed democracy. Napag-usapan natin yan 2 weeks ago. Flawed democracy. May diferensya ang demokrasya natin sa bansa. Yan ay paulit-ulit nating kinakalampag sa mga leaders ng ating pamahalaan. That's why today, ang ating pamagat ng ating programa, Government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums and Killers. Baka sakaling makapukaw tayo ng damdamin ng puso ng ating mga kababayan sa bakat yung ating mga namamahala, bulag, pepe at bingina sa tunay na kalalagayan ng ating mga kababayan. Siguro hindi makapagpigil kung sinong may gawa nito. Nilagay sa sako. Sabi ng mga otoridad, baka raw ito ay galing sa punerarya na eh. Yung mga unclaimed bodies, chinap-chap para magpadala ng mensahe sa NBI na gumawa kayo ng trabaho ninyo. Kaya inilagay sa sako itong mga katakatawan na ito, parte-parte, nilagay sa pintuan ng tanggapan ng NBI dyan sa Bacolod City. Hindi naman ako nagtutulak ng ganyang uri ng reklamo, ano? Pero tayong mga kababayan, masustansya naman eh. Masustansya naman ang ating social media. Pwede natin gamitin ang ating mga emails. Pwede natin gamitin ang ating mga Facebook pages. Ang YouTube. Ang ating mga social communications media. Twitters.
Ipaabot natin ang mga reklamong ito sa maayos, matuwid na paraan sa mga nagbubulag-bulag ang mga leader ng ating pamahalaan. Kaya na nangyari doon sa hindi ako anong tawag niyan? Hindi ko sinusuportahan yung ginawa noong assemblywoman ng Australia sa pagprotesta sa pagsalubong kay BBM. Bagaman saludo ako doon kay BBM sa kanyang talumpati, maganda ang pagkakagawa ng kanyang scripted speech. Pero ako na may sumasaludo rin dito kay Janet Rice. Janet Rice, na kung saan ay may dala siyang plaka sa loob ng parliamentary hall at habang nagtatalumpati si Marcos, ay iniladlad niya yung kanyang plaka. Yan ay si Senator Janet Rice ng Australia. Sabi niya, hindi ako nagsisisi. Sabi niya, hindi ako nagsisisi. The action I took in the House today was deliberate and it was powerful. Ito'y kanyang mga kataga. Sabi niya pa, and I did it on behalf of every Filipino person whose human rights have been abused by the government of Marcos and the government of Rodrigo Duterte before him. Pakinggan natin, ha? Pakinggan natin. Gawa lang ito, totoo. Ako'y tumatama ako riyan sa mga kataga niya. It is a powerful pronouncement kung ano ang nasa kanyang luubin. Pakinggan natin. The action in the House today was deliberate and it was powerful. And I did it on behalf of every Filipino person whose human rights have been abused by the government of President Marcos and the government of President Duterte before him. I was appalled that President Marcos was given the opportunity to address our parliament today, the privilege to address our parliament today. As Senator Birmingham said, addressing our parliament is symbolic and it is serious. And it is appalling that a human rights abuser, a government of human rights abuse, that the president of that government should be invited to attend our parliament and speak to our parliament. I took this action after having discussions and correspondence with many Filipinos in Australia, from the Australian Coalition for Human Rights in the Philippines, for Philippines Human Rights Network. I did it in the context of having taken part some years ago in an international civil society-led investigation into human rights in the Philippines, conducted by the International Coalition for Human Rights in the Philippines, where I learnt and I heard firsthand about what is going on in the Philippines, where I learnt about the extrajudicial killings, where people on trumped-up charges are red-tagged and then they are hunted down and they are killed. It is appalling, as I say, because of just what a privilege it is to address our parliament, that President Marcos was invited to do so. I am struck by I'm having a sense of motion moved against me for abusing parliamentary rights, when human rights did not rate a mention, when both the Prime Minister and the Leader of the Opposition in their speeches today did not mention human rights at all. They are completely whitewashing, sycophantic towards the President. They are even trying to whitewash the legacy of Marcos's father, the former dictator, Ferdinand Marcos. And I agree. I agree. Hindi tayo sumasalungat sa kabuuan ng administrasyon ni Marcos. Sabi ko na nga, wala akong personal na galit or grudge laban sa kung sino man, maging si Rodrigo Duterte. The only reason why we attack in the program Rodrigo Duterte is not because of his personality. Hindi natin sinabing pangit siya. Hindi ko sinabing matanda na siya. Hindi ko sinabing uugod-ugod at makakalimutin na siya. Hindi. Ang sinasabi natin, sa ilalim ng kanyang administrasyon, marami ang mga pinatay. And these are facts. Dito sa panahon ni Marcos naman, mga kababayan, Mariko, welcome sa ating FSL, Ruth Lat. Ruth Lat, bago nating kaagapay sa ating palatuntunan. Thank you, Ruth, and welcome to our friendly community.
Dito sa sinabi nitong si Janet Rice ng Australia, sabi ko na nga, pabor ako riyan eh. Remember 2 weeks ago, sabi ko, meron tayong flawed democracy. May problema ang demokrasya dyan sa Pilipinas. Yung paglala ng flawed ng diferensya sa demokrasya ng Pilipinas, naramdaman natin dun the last 6 years ni Rodrigo Duterte. Now, I was, sabagat parang hanggang ngayon ganun eh. I was expecting na si Marcos ay i-reverse yung mga oppressive actions of Duterte government. Wala eh. Tingnan ninyo, hanggang ngayon, ito ay tala ito ng anong tawag niyan? Dahas Philippines. Ito ay samahan ng mga professors at mga estudyante ng University of the Philippines na nagbabantay laban sa mga violations ng human rights. Ano ang sabi ng dahas? Sabi nila sa panahon na ito ni Bongbong Marcos, meron na tayong naitala na mahigit sa 500, more than 500 violations of human rights under the Marcos administration. At hindi lamang yan, itinutuloy ni BBM yung Operation Tukhang ni Rodrigo Duterte. Tuloy. May narinig na ba kayo na executive order o kaya pahayag man lamang at least ni Bongbong Marcos na today I am cutting off any activity of the PNP against drug addicts or whatever. Wala tayo naririnig ng ganyan eh. Yung Operation Tukhang patuloy, yung mga raid sa mga pinaghihinalaan ng mga drug users, tuloy pa rin. Wala tayong mga nababalitaan na firing squad na Chinese na drug importer, illegal. Wala tayong nababalitaan ganyan eh. Yung mga suspects, mga suppliers, patuloy na namamayagpag. Bakit? Sabagat, walang pagbabago sa attitude ng gobyerno laban sa mga violations ng human rights. In fact, naalala ninyo, ito lamang nakalipas na ilang oras, nagrereklamo yung nanay noong teenager na napagkamalan ng mga pulis na ginawang target shooting habang nasa balsa sa gitna ng ilog. Ang masaklapan ito, yung mga pulis pinawalang sala, nakalalaya na ngayon. Isa lamang ang nahusgahan na may pagkakasala. Mga vigilante killings, unidentified killers, police killings, hanggang ngayon lagana pa rin mga kapitbahay. Ayon nga dito sa mga tala na naiwanan ni Mr. Duterte, inamin mismo ng mga pulis na sila, sa rank and file nila, sila ay nakapatay ng mahigit sa 3,000 na mga drug-related killings. Pero sabi ng human rights, hindi ho 3,000 eh. Hindi 6,000 eh. 36,000 ang mga namatay sa kampanya ng gobyerno ni Duterte laban sa mga drug addicts or drug users. Kaya tuloy pa rin. Kaya ako'y ayon ako roon eh. Sa sinabi ni Janet Rice eh. Ayon ako roon unless the government of BBM openly pronounces or announces that the violations of human rights must be stopped. Wala tayo. Hanggang dyan lang tayo. Kumbaga, I don't know. Kung araw-araw natin pakikinggan si Mr. Marcos, parang Kik Mendoza, sa panahon ngayon ni Mr. Marcos, silang journalist na rin ang napatay, sabi ni parang Kik Mendoza. Alam mo kung pakikinggan lamang natin ang mga talumpati ni BBM,
Bae, hahanga tayo. Ang galing niya, pare ko. Wag lamang na walang teleprompter. Pag in-interview siya ng walang teleprompter, gano'n eh. Di ba? Pero kung may teleprompter, ang galing. Ang galing ng kanyang scriptwriter eh. Talagang hasang-hasa eh. Oh. Authority ako riyan sa analysis ng mga ganyan eh. Authority ako riyan eh. Oh, nag-aral din tayo sa Toastmasters, for example. Yung kanyang body language, yung kanyang facial expression, yung kanyang voice quality, yung intonation, magaling, perfect eh. Kaya lamang, parang mali yung mga naririnig natin at ang ating admirasyon sa kanya sa mga tunay na nagaganap. Tingnan na lamang ninyo na ano yan, Ninoy Aquino International Airport. Noong isang araw ang nakita roon ay mga ipis. Sus, patawarin tayo. Nung nakita ko yung video ng mga ipis, ako'y nandiri eh. Hindi naman sa tayo masyadong napakalinis. Pero yung mga surot, yung mga ipis, yung surot, partikular, nakapandidiri. Buti na lamang every time na kami uwi, hindi kami nauupo riyan eh. O kaya paalis, hindi rin kami nauupo riyan eh. Grabe, matindi pare ko eh. Madaki mo, Manila International Airport. Ano nga ba yung rango ng Philippine? Number 4. Ninoy Aquino International Airport or Manila International Airport, pinakang worst, pinakang masama na paliparan sa daigdig, pang-4 ang Pilipinas. Bakit? Naragdag sa medalya ang mga surot. Marian Enriquez, News 5. May daga sa NAIA. Viral online ang video na ito sa departure area ng NAIA Terminal 3. Napapatingala ang ilang pasahero dahil sa takot na baka biglang mahulog sa kanila ang dagang palakad-lakad malapit sa kisame. 3 minutong na videohan ang daga hanggang sa sumuot na ito at nawala. Pinapanood ko ang viral video sa ilang pasahero sa NAIA. Ay, naku, Day! Saan ito pupunta? Ay, naku, It's disgusting, Day! no? Anila, nakadidiri at nakahihiya ang estado ng ating mga Ay, paliparan. naku, Day. Big arat. Big rat. Ay, Ay, big Diyos ko, rat. Day. Nakakahiya. Sabi ko na. Nag-alala naman ang may ilan big sa rat sasabihin ng mga turista. Ako mandidiri talaga ako kasi syempre, sino ba namang gustong may daga dito sa NAIA? Kasi alam naman natin ng Pilipino, malilinis, nakakaya din sa mga foreigner. Maging si OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino nagbabalak ng maghain ng resolusyon sa Kamara para imbestigahan ang maintenance ng mga airport sa bansa. Ang ating mga paliparan ay hindi lamang gateway po sa ating tourism industry, kundi pati na po sa ating labor migration. Bigyan naman po natin ng karampatang atensyon ang lahat ng ito. Sa Lunes naman, ipatatawag daw ng Manila International Airport Authority ang mga pest control service provider para imbestigahan ang nakitang daga. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. Akita na ninyo. Una surot, no ha? Una surot. Ngayon, kahapon, yung daga, namamasyal. Baka naman gusto ring mag-abroad eh. Baka gusto mag-abroad eh. Teka, yung daga muna. I mean, yung surot muna. Mon Gualvez. Kitang-kitas to ang mga surot sa mga butas ng metal chair sa NAIA Terminal 3. Kuha yan ng pasahero si Angeli noong January 16. Kwento niya, inupuan niya lamang ang metal chair sa arrival area ng NAIA Terminal 3 nang maramdaman niyang may kumakagat sa hita niya. Hindi ko po siya ina-expect na surot kasi akala ko mga langgam lang. Tapos sabi nga po ng kapatid ko, baka daw po surot. Hanggang sa na-video na po niya, surot nga po talaga siya. Pero hindi itong huling beses na nakagat si Angeli ng surot sa NAIA. Nitong February 2, pinagkakagat daw ulit siya ng mga surot sa departure area naman ng NAIA Terminal 2. Di mo po na po ako, saglit lang, wala po sigurong 5 minutes. May tumusok na naman po kasi ang sakit, alam ko na agad na surot po yun kasi yung una kong experience, ganun na agad yung kati niya, yung sakit niya.
Hanggang ngayon, nangingitim pa rin ang mga kagat ng surot sa hita ni Angeli. Agad niyang inireport sa mga gwardya sa NAIA ang parehong insidente. Pero wala raw nagsorry sa kanya sa perwisyong dulot ng mga surot. Nakaka-disappoint, ma'am. Parang nawawala unti-unti yung cleanliness ng NAIA. Bilang tugon, aalisin na rin ang mga upuang gawa sa ratan kung saan kinagat din ng mga surot ang ilang pasahero. Babayaran naman ng MIAA ang ginastos ng mga apektadong pasahero sa pagpapagamot. The general manager had already given his assurance, no, especially to the two individuals who recently posted their experience. The general manager has already given his assurance that we will compensate them for the medical expenses that they incurred. Ayon sa MIAA, wala na raw surot sa mga upuan sa NAIA. Susubukan din nilang magdagdag pa ng mga upuan sa Terminal 2 kung saan tinanggal ang mga rattan chairs. Gagawa raw sila ng hakbang para maiwasang pabugaran pa ng surot ang mga pasilidad ng NAIA. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5. Thank you, Mon. Maraming salamat. Surot, daga. Sa Manila International Airport, parang Raymond Aguirre. Good morning na rin sa iyo, pare ko. Nanonood siya dyan sa YouTube ngayon. Si Raymond Aguirre at saka si parang Kik Mendoza, naka-on ang kanyang YouTube at pati na ang kanyang Facebook. Simultaneous. Na nanonood sa atin itong mga pare natin. And of course, si Mare Emmanuel Abuel, ang ating rancherong Filipino. Diyan sa Manitoba, sa Canada. Pare ko ay, thank you. Welcome back na uli. Sabi ni paring Manny, howdy. More power to your program and God bless. Paring Manny Emmanuel Abuel, diyan sa Canada. Magaling lamang sa salita, kulang naman sa gawa. Sabi ni paring Kik Mendoza. And of course, Sally Reyes de Leon. Welcome sa ating FSL, Sally. At sana mag-enjoy ka na makinig sa ating mga balita. And of course, ilang mga insights sa likod ng ating mga balita. Ruth Lat, thank you. Maraming salamat sa lahat ng mga alalay sa atin riyan. And then si Evelyn Rose Bordo Catilo, Alan Dolina. Sa inyo pong lahat ng mga bagong ka-amistades natin sa ating FSL, maraming salamat and welcome sa ating friendly community. Yung kabuhayan ng Pilipinas, yan ang root cause ng lahat ng ito eh. Maging yung mga daga, maging yung mga anong tawag niyan, hindi ipis eh. Surot, dyan sa airport, baka gustong mag-OFW sa labas ng bansa eh. Gawa na sa Pilipinas alana eh. Gumaganda raw ang ating gross domestic product. Lumalaki naman ang utang natin. Ito. Utang, sabi ni Mr. Ralph Recto sabi sa kanya ni Marcos umutang uli. Umutang uli tayo ng karagdagang, anong sabi, 2.46, di pala. Tama, 2.46 trillion utangin ngayon taon. Gawa ng meron tayong deficit na 1.4 trillion. Kumbaga, yung GDP, ang deficit na yan, GDP compared sa loan or debt. Yun ang deficit natin. Yung income natin, kailangan ay hindi tayo lumampas sa at least 5% ng total income na pambayad sa utang. Ito, sandamak mga utang natin eh. Kaya tingnan mo ito, maging yung STL. Ano itong STL? Ito yung mga nagtataya sa lato dyan sa Pilipinas. Isang lalaki, ang kahapon ay nasa kote ng mga otoridad, nagbibenta ng mga peke na STL booklets. Ito ay inaresto ng NBI Miyerkules, Pebrero 28, at ito ay inilantad lamang kahapon araw ng Friday pagkatapos ng mga investigasyon. Ang lalaking nasa kote ay S. Delito Lebradilia
Baring, tiga Jacosolem, Barangay Kamangayan, diyan sa Cebu City. 240 fake small town lottery, ito yung STL. Mga stubs nito, nasa kote kay Lebradilia. Sa loob ng kanyang bahay sa Cebu City. Pakinggan natin ang detalye tungkol dito. Ito may kaugnayan sa buhay ng mga Pinoy ito eh. Wala nang magawa sa magitan ng legal na paraan, kaya para mabuhay, gumagawa ng katarantaduhan sa illegal na paraan. Daan-daang peking small town John lottery Narawa. bet stops ang nasabat sa entrapment operation sa Barangay Kamagayan, Cebu City kahapon ng umaga. Nasa 240 peking bet stop booklet ang nakumpiska. Ang problema kasi sa mga peking stop, hindi sila gubayad ng kwanito ng tax, wala silang remittance sa gobyerno, sa PCSO in particular. Zero as in zero. naaresto naman sa operasyon ng National Bureau of Investigation ang tinuturong pinagkukuhanan nito. Ayon sa NBI, miyembro ng malaking sindikato ang suspect na si S. Delito Baring na nag-o-operate sa buong Cebu. 5 taon na raw ang iligal na gawain ito. Ayon sa mga lehitimong STL operator sa Cebu, nagtataka sila kung bakit noon 13 million pesos ang kinikita nila araw-araw sa buong Cebu. Pero ngayon, nasa 8 milyong piso na lang ito. Internally, we do audits around dun sa area of operations namin. Then we found out na merong mga certain people na nag-i-issue ng mga ganitong bet stubs. And when we validate it against our record, we found out na wala sa amin yun. Umiiyak na humarap sa media ang suspect na si Baring. Anya, hindi sa kanya ang peking bet stubs. Ang masaklap, nabibigyan din ng premyo ang mga tumaya sa peking STL stub. Kaya naman mahigpit ng sinusuri ng mga operator ang mga nakukuha nilang bet stubs. Itong number sa peke ay parang tinatak lang. Whereas doon sa original ay computer generated. Besides yung tent ng logo ng PCSO, dito dark. Sa original, blue yan. Sa ngayon, tinutukoy na ng NBI ang printing shop na nag-imprenta ng mga peking bet stubs. Pinaghahanap din ng mga otoridad ang iba pang kasabwat ng suspect. Haharap siya sa patong-patong na kasong falsification of public documents. Nagbabalita mula sa frontline, John Narawa, News 5. Thank you, John. Maraming salamat. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi ni paring Batcom Quezon Talagit, sabi niya, yung mahirap kasi, pag may utang na loob, di mo basta matitira ang pinagkakautangan mo ng loob. Yan ang nakikita ko kay Mr. Marcos. Sabi ni paring Batcom Quezon Talagit. Pag-uusapan natin, natumbok mo ang issue pare ko. Pag-uusapan natin yan sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. And I assure you, dun sa mga tatamaan na itong ating Fun Saturday Live will never be fun to them. It'll be an agonizing moment. 1 hour, agonizing moment dito sa mga salaula sa gobyerno. The government of Kantoboys, of Gangsters, Hoodlums, and Killers. Sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Fun Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Tandaan lamang ang ating palatuntunan ay Uso-uso ko sa bayan ko! at yan ay galing sa inyong abang lingkod. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Tuwing araw ng Sabado, meron tayong insights. Insight, kuro-kuro, opinion, Fun Saturday Live. Tama yung sabi ni paring Batcom Batcom Quezon. Talagit. Bagong alias mo pare ko ya. Tama yan Utang na loob, yun ang maganda pero masama.
sa ating mga mamamayang Pilipino. Utang na loob, gratitude. Ang tatay ko, binuhay ako sa ganyan eh. Sabi niya sa akin, anak, pag ikaw ay nakautang ng loob sa ibang tao, huwag mong kaliligtaan yan habang ikaw ay buhay. Kahit na may magandang oportunidad na dumating sa buhay mo, kung yaan ay makakasagasa sa pinagkautangan mo ng loob, isang tabi mo, darating ang panahon na may babalik pa rin sa iyo. Yun ang sabi ng tatay ko nung araw eh, utang na loob. Mahalaga sa pagkatao, personalidad at dignidad ng isang tao. Yan ay kung ginagamit ang utang na loob sa mabuti. Kaya nga ba't sabi ko ang utang na loob ay both maganda at saka masama. Kung ginagamit sa mabuting bagay, ang utang na loob ay maganda. Naalala ko tuloy yung buhay ko eh. Nung ako'y inilipat sa Manila from Naga, DCGE, 1964, pinirate ako ng Radyo Mindanao, Channel 13 sa Naga. Kaya ako'y nakiusap sa aking ninong may-ari ng stasyon ng FBN, Ninong Sea. Sabi ko, Ninong, kung papayagan mo lang naman ako eh. May malaking offer kasi ako sa Radio Mindanao. May pamilya na ako. Kung papayagan mo ako, gusto kong lumipat. Maganda naman yung kalooban ni Mr. Sea, Ninong Sea, Edmundo Sea, may-ari ng Philippine Broadcasting Network. Sabi niya, sige na Noy, doon ka. Kung saan maligaya ang pamilya mo, doon ka. Lipat ako sa Aramen. HN Naga. Parang Kick Mendoza. Lipat ako. After 10 years ko sa FBN, lumipat ako sa RMN Radio Mindanao. And then 3 years ako sa RMN sa Naga, inilipat ako sa Maynila. Sabi noon Mr. Kamomot, General Manager ng Radio Mindanao, Fiorel, gawin kitang star anchor sa reformatted na DZHP AM Manila. High class na format yung DZHP ng araw sa Maynila. Tapos ginawa nilang bakya. Binili nila yung call sign ng defunct ABS-CBN at the time, yung DZXL, kaya naging DZXL yung DZHP. Nagtrabaho ako sa Maynila. 1977 hanggang lumipad ako punta rito sa Amerika. Bakit hindi maganda yung utang na loob? Nawa nang bago ako lumipad dito sa Amerika, ay may umipit sa akin sa Aramen. Umipit sa akin. So ako'y napilitang umalis. Lipat ako sa ABS-CBN nung araw. Bagong ABS-CBN after martial law. 1988. Punta ako, sabi ni Mario Garcia nung araw at saka si anong tawag nito, yung nandiyan sa Double B. Kasama namin nung araw yan eh. Kalimutan ko na nang. Anong pangalan nun? Sabi ni Mario, pare ko, bubukas na ang ABS, lipat ka rito sa amin. So punta ako roon. Pagpunta ko roon, si Lito Balquedra pala ang general manager pa rin. Ayaw ni Lito kay Fiorel Salvo eh. Nung araw, ilang beses kaming lumuhod sa iyo. Lumipat ka lang dito sa ABS-CBN, ayaw mo. Nung bagong lipat kasi ako sa Maynila, 1977, niligawan ako ng ABS. 1977. Niligawan ako ng ABS sabagat at the time ay balak nilang magsimula. 1987 pala. 1977,
No ako'y lumipat ng Maynila, niligawan ako ng ABS. Wala pa yung martial law. Niligawan ako ng ABS, si Tito T ng Dyna Products. Nag-meet kami sa Silahis Hotel 3 times. Firel, sabi ni Mr. Lopez, lipat ka sa amin. May bahay ka, may sarili kang sasakyan. Sabi ko kay Tito T nung araw, Tits, siya ay taga Dyna Products, isa sa mga big bosses ng Dyna Products Incorporated. Sabi ko, Tito, malaki ang utang na loob ko kay Mr. Kamomute. Gawa lang binigyan ako ng break sa Maynila kaya hindi ako makalilipat sa ABS-CBN. Hindi nakalimutan ni Mr. Balquedra yun. Kaya 1988, nung ako'y handa na lumipat doon, at ako'y estapwera na sa mga anak ng Kanoy. Ayaw akong tanggapin ni Balquedra. Noon! Lumuluhod kami halos sa'yo, ayaw mong lumipat. Ngayon nandito ka. Yun ang mahirap sa utang na loob, pare ko. Ngayon, our government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers. Utang na loob, gumagawa ng malaking parte sa kung saan nandaroon ngayon ang gobyerno ng Pilipinas. Naalala ninyo, nabanggit ko kanina si Mr. Avalos ng DILG, reminder sa mga Dutertes na medyo itim, medyo ayusin ang mga pananalita sabagat nagiging basura na ang mga pananalita ng mga Dutertes. Pakinggan ninyo itong mga kataga ni Avalos. Sabi niya, some of the remarks made by local officials, referring to the brother Dutertes, at the hakbang ng maisog prayer rally last night were quite disturbing and inappropriate. As public officers, we should always make sure that we conduct ourselves in accordance with the dignity of our office. Yun ang paalaala ni Benhur Avalos. Gawa ng kung kayo po ay nanood sa mga video ng mga Dutertes sa kanilang prayer rally pa man din, na punong-puno ng pagmumura, ay mapapakinggan ninyo roon ang ikangay kasalaulaan ng mga katagang bumibitaw sa mga labi ng ating mga public officials ngayon. Kaya nga ba't ang sabi natin a government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers. Yan ay dahilan sa ang iba riyan ay bahagi ng utang na loob. Kaya ang ating demokrasya, ayon na rin ito sa Economist Intelligence Unit ng London. Sabi nila, ang demokrasya ng Pilipinas is a flawed democracy. May diferensya. Bakit? Simulan natin dito sa mga binitawang kataga ni Benhur Avalos. Magpaparinig ako sa inyo ng ilang mga voice clips, mga kababayan. At ako'y humihingi ng dispensa sapagat ang marami rito sa mga voice clips na ito ay may mga pagmumura. Now, for the purpose of authenticity, for the purpose of clarity sa ating issue na pag-uusapan ngayon, kaya hindi ko po tinanggal yung mga kataga na ginamit dito sa mga voice clips. Iparirinig ko sa inyo isa-isa ang mga ito at pagkatapos nito pag-usapan natin kung bakit ang ating mga kataga ngayon sa ating issues, a government of Kantoboys, of Gangsters, of Hoodlums, and Killers. Pakinggan natin isa-isa. Simulan ko rito kay Rafi Tulfo. Rafi Tulfo. Isa sa mga laging mga nasa YouTube ang kanyang mga
hinahawakang mga issues sa mga Senate hearings na ginaganap sa kasalukuyan. Pakinggan natin, sabi ko na nga, ako'y humihingi ng pamanhin. Kung kayo po ay may mga kasamang bata riyan, itong down ninyo yung audio pag ito'y umabot doon sa mga bahaging ito na para lamang ito for adults only. Sa atin lamang ito na may sapat na malawak na kaisipan. Pinaririnig ko lamang ito para magkaroon ng tunay na liwanag kung bakit ang pag-uusapan natin ngayon, government of Kantoboys, of Gangsters, of Hoodlums, and Killers. Rafi Tulfo, unahin natin. Pakinggan natin sandali ang kanyang mga sinabi. Pobre. Ang masaklap, pinasok nyo na nga, ginawa nyo na po ng illegal, binayolate nyo ng kanyang karapatan, at ngayon, kasampang pa ng kaso, ang kapal na mukha mo, hinayupak ka. Ito nga masakit, Mr. Chair, eh. Yung biktima, ang makukulong pa ng di oras. Sana ma. Kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Biniktima nyo na nga, bibiktima nyo pa sa pamagitan, ipakukulong nyo. Tapos pangalawa, Mr. Chair, kukwento ko na, nakabonet mga hinayupak na to. Kasi mainit dito sa Bulacan eh. Pati ako nga, nagbobonet ako eh. Recorded yan. Sinabi ng stupidong hepe ninyo. Yan ang tinig ni Rafi Tulfo, mga kababayan. Senate hearing, yan ay live na napapakinggan ng milyong-milyong mga Pilipino. Mga katagaan ay pinatutungkol niya sa mga miyembro ng PNP, Philippine National Police. Hindi ko sinasabing pumapanig ako sa PNP sabagat sa usapan natin ngayon ay makikita ninyo ang kasalaulaan din ng mga miyembro ng PNP sa ating government of Kantoboys, of Gangsters, Hoodlums, Killers. Kaya kailangan natin ng isang matinong leader. Rafi Tulfo. Now, pakinggan natin isa pang senador. Ito ang ating senador na naandyan din ito, nanunuklay sa harapan ng kamera. Kung magsalita ay lalong inilulugmok ang kanyang pagkatao sa pusali ng kawalang kaalaman. Pakinggan natin ang kanyang mga kataga. Televised, pinanood ng milyong mga Pilipino. Senator Robin Padilla. Kaya ang tatanong ko po sana, doon sa kaninang parumbado sumagot na undersecretary, ako po ay senador ng Pilipinas, galangin po niya ako. Hindi po nakakatawa. Pwede pong makinig itong dalawang ito sa Bureau of Customs dahil para po sa inyo to. Excuse me, busy ba kayo? Baka busy kayo. Para sa inyo itong sinasabi ko eh. Pwede ba kayo makinig? Di ba kayo nahiya? Maglin tong pinag-uusapan natin, makinig kayo. Nakita ninyo. Senador yan, top-notcher na senador. Sa ating government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers. Hindi lamang yan. May alam ba siya sa Senado at siya'y nandiyan dyan? Mr. President, with the permission of the gentleman and sponsor. First accept. And move first, no? So that we can move on their motion to move to accept. Opo, tinatanggap ko po ang panukala. Opo. Now, if you can make a motion yung mga senador. that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill, Your Honor. You have to move first that the body accepts the substitute bill. I-move nyo lang po. Opo. I move. Englishin ko na to. Kahit na niya. Senador mo yan, number 1 na senador ng bansa. A government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers. Ito pa. Congressman naman. Congressman, salita ka. Ayaw mo na magsalita? Sa akin dali There you are. And mga kababayan, ating nasagap sa palasyo,
mukhang ano, no, recently. So, So, yun po. anong yun po? Wala ka pa Balita po sinabi. nga natin ay Nabalitaan. Okay. so wala pong na ano, no, Walang ano. and somehow Tama na. Congressman. Hindi ko nababanggitin. Marami sila riyan eh. Eto naman ang inyong naging mga local officials represented by now Vice President of the Republic of the Philippines. Violence erupted during a demolition operation. City Mayor Sara Duterte repeatedly punched the sheriff of the Davao Regional Trial Court, Abe Andres, during the demolition. Duterte had asked for a 2-hour extension of the deadline to demolish shanties, but demolition teams pushed through with their operation. And yun na nga yung nabutan ko, yung mga nagra-riot doon. Sara Duterte. And ang first ko naman pinagalitan is yung mga tao. Sabi ko, ano ba nangyari? Nag-usap tayo. Next was yung police. Sabi niya, ma'am, hindi kasi nakikinig yung sheriff. Sabi niya, gusto kasi ng sheriff pasukin na. Ayun na yun. Yan na may order ang sheriff na i-continue. Sa sheriff. Kita proteksyon na lang namong. Privately, ina-admit ko na meron talaga ako mga ganyan. Lumabas talaga lahat ng mura na alam ko eh. So, yun. Lumabas talaga ang lahat ng mura na alam ko. Televised, covered by Davao Television, panununtok ng inyong alkalde riyan na ngayon ay Vice Presidente sa isang sheriff. A man of law. Yan sa Davao. And ang ating pinakang starring sa lahat. Pinakang starring. Ang inyo pong dating Presidente Rodrigo Duterte. Ito, humihingi ako ulit ng dispensa. Again, I would like to repeat. Hindi ko po inalis yung mga masasagwang mga salita ng inyong dating Presidente for the purpose of inculcating to the minds and hearts of every Filipino sa kung ano ang dulot ng isang liderato sa isang gobyerno, government of Kantoboys, of gangsters, hoodlums, and killers, na masaklap bilang isang dugong Pilipino, masakit sa katawan natin, masakit sa isip natin. Saan man kayo pumunta sa daigdig, kapag napag-usapan ng Pilipinas, yun yung presidente ninyo, ang tapang, pero ang baho ng bibig. Pakinggan natin. Sabi ko na nga kung may mga bata po riyan, medyo i-tone down natin ang audio sabagat hindi ito dapat gayahin, hindi dapat pakinggan. Sa isip ay hindi dapat na malaman na may ganitong mga kataga, especially na namumutawi sa labi ng isang leader ng bansa, Rodrigo Duterte. Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang kung ganun. Mind you, Human Rights Commission. Tarantado po lang. There is no law. Nung nabasa ko yung EU condemnation sa akin, sabihin ko sa kanila, fuck you. Again, I repeat it, fuck you. Itong Amerika, itong mga EU, itong mga progressive countries, they kept on hammering the issue against me. Sabi nila marami na 3,000 na daw ang patay. Ulol na to, putang ina nila. Kayong nasa Pilipino na kinig, yung putang ina ninyo, kinig kayo mabuti. Kaya kayo namamatay, ganito. Tampalin kita pag ginawa. Bantay kayo sa akin. Let's check Memo. Yan ang turo ng seminar ni Duterte. Yudi puta. Isa ring ugok, putang ina nila. Pareho man kami, may mga kabit rin. Sila, obispo, ako, mayor noon. Mga
Pare, putang ina. Pamoral-moral na. Reklamo ng reklamo, bunganga ng bunganga. Wala namang ginawa ang putang ina niya. Ngayon naging senador, daldal ng daldal, daldal ng daldal. Animal kayo, papatayin ko talaga kayo lahat. Dahil na. Ayan, media, wala akong pakialam. Sabihin mo, wala akong pakialam, putang ina ninyo. Kaya siya ako mag-charge dito, sinipa ko talaga. Sinipa ko sa opisina niya. Kick him. Pumunta ko doon sa opisina niya, sinipa ko. Aga ikaw ngayon. Gusto mo, barilin kita? Sabi niya, wag. Lagi. Ang ina. Again, I'd like to ask for an apology sa lahat po, sa inyo lahat. Iyan ay ipinasok ko yung mga kataga na hindi dapat angkop sa mass audience. Kaya lamang sa kadahilan ng nais nating ipaabot ng maliwanag, ng maayos, ang ating usapan ngayong araw na ito. Kung bakit natin tinawag a government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers ang Pilipinas. Sad to say, sana malaking-malaki ang pananalangin ng marami sa atin na sana ay after ng 6 na taong kay Rodrigo Duterte, gumanda na sana ang buhay natin. Unfortunately, utang na loob, sabi nga ng pare natin na ginamit sa masamang paraan. Kaya hanggang ngayon, naandyan pa rin ang malaking bahagi ng ganitong uri ng pamamahala. Sayang, malaki. Kaya nga ba't ang ating panawagan, wanted, isang mabuti, mabait, makabayan, makadiyos, mga Pilipino, makapilipinong leader ang kailangan natin ngayon. Pero saan nga ba talaga nagsimula ang government of Kantoboys, of Gangsters, of Hoodlums and Killers? Saan nagsimula? Ako po ay 60 taon na sa broadcast. This coming April 27. Sabi ng Social Security System, official na ako na trabahante. Official na akong manggagawa ng Republika ng Pilipinas sa record ng Social Security. Abril 27, 1964, ang unang paycheck na nakatala sa Social Security System. So, next month, 60 taon na ako sa broadcast. Maraming mga naging presidente na ang aking napagmasdan sa larangan ng aking trabaho, sa profesyon na aking isinumpa, na gagawang ko ng paraan na gawing makatao, makadiyos, at makabayang Pilipino ang aking paglilingkod na ito sa harapan ng mikropono. Saan nagsimula ang government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers na bansag sa Pilipinas? Ito po ay nagsimula sa unang Marcos sa Malacanang. 1965. Ang simula ko sa broadcast ay panahon ni Diosdado Macapagal. 1965, re-eleksyon si Macapagal. From the Senate, kandidato, turncoat si Marcos, nagkandidato pagka-presidente ng Pilipinas 1965. Kayong mga kaedad ko siguro maalaala pa ninyo ang pangalang Nick Joaquin, national artist ng Pilipinas, Nick Joaquin. Ito ay isang kolumnista rin sa, hindi ko na maalalang periodiko na hinawakan niya, I think Manila Times. Nagpalaganap ito ng katagang the 3 Gs in governance. 3 Gs in governance. 3 G. 3 GA. 3 letra ng GA sa Philippine government. Ano ito? Guns, Goons, and Gold. 1965, panahon na kandidato si Ferdinand Marcos Sr. bilang presidente ng Pilipinas. Lumaganap itong 3 Gs gawa ng
Doon nagsulputan itong mga alalay, kung isususog natin sa title natin, mga Kantoboys, mga Hoodlums at Gangsters na sumuporta kay Ferdinand Marcos Sr. Guns, Goons, and Gold. Doon nagsimula ang mga kataga na yan na ikinakabit sa pangalan ng gobyerno ng Pilipinas. 1965. Ngayon sa mga kasalukuyang panahon, etong sinimula noong 1965, marami hong napukaw dito upang manatili sa pwesto, upang makumuha ng kapangyarihan sa pwesto, mangamkam ng maraming pera habang nasa pwesto. Applying the 3 Gs, guns, goons, and gold. Kaya noong 1965, nabuhay din sa larangan ng journalism, mga observers hindi lamang from the Philippines kundi internationally, umusbong ang mga katagang patronage democracy. Patronage democracy or politics of coercion. Panggigipit na pagpapairal ng politika. 1965. Panahon ni Ferdinand Marcos Sr. Ano itong patronage democracy na ito, mga kababayan? Ang typical example nitong patronage by democracy or patronage democracy, nagsimula ito sa eleksyon. Ito ang nabuong bagong kataga ng mga journalists natin at the time dahilan sa naobserbahan nila sa proseso ng eleksyon. Ang tawag natin sa Pilipinas, vote buying, pagbili ng balota o ng boto ng mga mamamayan. Doon nagsimula ang kataga patronage democracy. Yung mga mamamayan na naghihikahos, nung araw, 1 kilong bigas, 2 lata ng sardinas, hanggang ngayon, ganyan pa rin, nakakasiguro ko ng pagboto. National elections. Nakakasiguro na. Sa paanong paraan, malalaman natin mamaya. Gawa ng ito pong patronage democracy na ito, para itong pamilya, nanganak. Nagkaroon ng asawa ang patronage democracy, nagkaanak ng marami. Patronage democracy, sponsored by a politician, during the time, 1965, ang matandang Marcos. Nagkaroon ng asawa. Ang patronage democracy. Sino ang mga ito? Ito yung mga congressmen, mga governors, mga mayors. Tawagin ng presidente o ng kandidato ng presidente o kaya ng presidente ng political party. At the time, dalawa lamang nationalista liberal. Yung presidente ng Liberal Party o presidente ng Nationalista Party, kailangan makalikom kayo ng marami sa grassroots, sa umagitan ng mga governors, ng mga representatives, at ng mga mayors. Paano malilikom ang kanilang boto? Kailangan natin ng pera. Kaya nga 3 Gs Gold. Pera. Gamitan ng pera. Kaya yung kandidato pagka-presidente, sa magitan ng mga sponsors niya, na mga cronies, pagkagaling doon, may pera. Donation Yung pera dadalhin kay congressman o kaya kay governor o kaya kay mayor. Ito ang budget natin diyan. Mamigay kayo ng mga lata at saka ito, 100 piso. Patronage democracy. Vote buying. Ilan ang klasifikasyon nitong patronage democracy, mga kababayan? Ayon kay Peter Cruiser, ito ay nagtatag ng Peace Research Institute sa Germany, Frankfurt, Germany. Pangalan niya ay Peter Cruiser. Sabi niya, itong patronage democracy na ito
ay hindi naging stagnant sa Pilipinas. Sa madaling sabi, hindi na natiling as is. Sabi ko na nga ng anak, nag-asawa eh. Nag-asawa kaya ng anak. Ano ang mga anak nito? Pinangalanan nito ni Cruiser na 3. Ang isa ay transactional, ang isa ay relational, ang isa ay collective. Collective patronage democracy. Ano itong transactional? Ito yung sinasabi ko na kanina. Yung vote buying. Yun ang unang-unang sanggol nitong patronage democracy. Vote buying. Pera doon sa 3Gs, yung guns, goons, and gold. Ayaw mong tanggapin itong pera na ito, itong lata ng sardinas o kaya ng salup ng bigas. Ayaw mong tanggapin. Bubuto ka sa iba. Baka tutukan kita ng baril. Sabi nga ni Rodrigo Duterte, gusto mo, patayin kita. Rodrigo Duterte yan. So kaakibat ng gold na andyan ang guns and goons. Doon sa unang anak ng patronage democracy, yung transactional, yun ang pagbili ng mga boto. Ano naman ang relational? Pangalawang anak nitong patronage democracy. Ano ang relational? Ito pong relational, long-term ito. Hindi lamang panahon ng eleksyon ito kinakailangan. Pangmatagalan na relasyon. Kaya nga't meron tayo mga turncoats Yung mga liberal nung araw, nung maupo si Duterte, nagtakbuhan na. Ibinato na yung kanilang leadership identification. Liberal identification, liberal party, wala na. Takbuhan na sila kay Duterte. Bakit? Dahilan dito sa tinatawag nating relational democracy, patronage democracy. Relational, pangmatagalan. Paano na i-maintain itong relational patronage democracy na ito? Paano? Well, ang kakutsaban niyaan, yung rubber stamp ng presidente, ang Kongreso. Buti na lamang ngayon ang Senado hindi pa nahahawakan ng husto. But during the time of Duterte, Senate and Congress, liban sa few sa Senado, ang Kongreso rubber stamp. Dahilan niyaan sa relational patronage democracy na pinairal ng mahigpitan ni Rodrigo Duterte. Ito, nabuhay yung mga pera na kailangang mabuo sa Department of Social Welfare, sa Department of Labor. Yun ang mga gatasan ng presidente. Kaya nabuo yung mga batas sponsored by Congress, yung mga akap ngayon, yung tupad. Ano nga ba yung tupad? Tupad. Tulong panghanap buhay sa ating mga disadvantaged. Tupad. Ano yung isa? Yung AX kung tawagin nila. Assistance to individuals in crisis situation. DSW ito at yung isa naman yung tupad, dole. Mga sangay sa ilalim ng presidente na ginagamit ng presidente upang imaniobra ang mga lokal na mga opisyal sa pamamagitan nitong tinatawag natin relational patronage democracy. Kung hindi ka kakabit sa palda ng presidente, wala kang pondo. Kaya yung mga congressmen na mga tuta ng presidente, kailangang maghanap kayo ng pa-idea, paraan, para makakuha tayo, maging legal yung illegal, makakuha tayo ng pera, pambili ng boto, at pangmantini na ang organisasyon natin from the office of the president down the line to the barangays sa magitan nitong mga tupad, itong mga AX,
yung mga akap. Ano yung akap? Ayuda para sa kapus ng kita. Bago yan, ha? Yun ang kini-question ngayon ng Senado. Ano ang mga ito? Ito po ay mga palakad na galing ito sa utak ng presidente para maging instrumento nila sa relational patronage democracy. Kung sino ang pinuno sa Malacanang, dapat kayong lahat na mga nasa ibaba, kasama ang barangay, kailangang sumunod kayo. Kung hindi kayo sumunod sa gusto ng presidente, tanggal ang inyong ayuda. Di ba may asan yung ayuda rito? Meron tayong ayuda rito eh. Ito. Pakinggan ninyo ito ha. Pakinggan ninyo ito. Ito yung form para ito sa kinakalap ng ating mahal na congressman na signature campaign. Para saan po yung signature campaign? Yan. Para po sa pag-amenda o sa pagbabago ng 1987 Constitution. Ito para po gusto nila itong mabago. Kasi di ba, marami na yung mga dati pang batas na hindi naman po naaangkop na sa panahon ngayon. So, ito po, kung sakali po ito napapabor po sa atin, marami po tayong makakalap si Congressman dito. Si Magkaroon po Congressman. tayo ng charter change. Yan. Dito na. Kung ito po, yung pera na. magkaroon ng pagbabago, gagawain na pong batas ang AX tutupad. And then? Hindi lang po tayo makikinabang. Lahat na po ng mga kamag-anak natin. At buong Pilipinas po. Di ba po laking tulong giginhawa tayo? Meron tayong laging ayuda. Meron laking tulong po sa atin, di ba? Kaya po, ito po, bilang po mga leaders po ng ating congressman, kung kayo po pipirma po dito, yan. meron pong pakonsuelo ang ating mahal na congressman. Ito po nanay, meron pong pakonsuelo sa atin ang mahal na congressman. Bibigyan po tayo ng AX. Kita na ninyo? Binibigyan tayo ng pera ng AX. Yun ay ayon dito sa relational patronage democracy ng bansa. The government of Kantoboys, Gangsters, Hoodlums, and Killers nagsimula noong 1965. And pangatlong anak nitong patronage democracy na pinanganak noong 1965, ang pangatlong anak nito ay yung collective patronage democracy. Ano naman ito? Ito ang pinakang sum total ng transactional at relational patronage democracy sa bansa diyan sa Pilipinas. Ano ito? Well, kagaya ng sinabi ko, pinagsanib na transactional at relational. For example, yung mga pork barrel natin diyan sa Kongreso. Bakit nagkaroon ng mga pork barrel? Ang mga nakasuhan riyan, naalala ninyo, mga nakasuhan riyan, mga senador nandiyan nakaupo. Yung isa nga, legal advisor pa ni Bongbong Marcos 100 taon na ulianin na, pero kumikita pa sa kamadang bayan ng mga taxpayers ng mga Pilipino. Yan ay dahilan sa utang na loob ng gobyerno ng mga kantoboy, ng mga gangsters, ng mga hoodlums, ng mga killers. Pork barrel, yun ang nagkukonekta sa presidente at saka sa Kongreso. And from Congress, doon sa mga local officials. Kaya nga ba't nauso rin noong 1965, yung baldeng butas-butas. Balde na butas-butas. Na hanggang ngayon, lalong lumalaki ang mga butas. Ano itong baldeng butas-butas? Yan ay dala pa rin ng patronage democracy ng bansang Pilipinas. The government of Kantoboys and Gangsters and Hoodlums and Killers. Paano naging butas-butas? Gawa ito ng collective patronage democracy. Hawak ng Kongreso. Hawak din ng presidente ang Kongreso.
Ang mga local officials naman, governors and mayors, hawak din ng Kongreso. Sa paanong paraan? Pera. Kaya nga ba sinabi ko kanina yung unang-una yung 3Gs, tatlong ga. Ano itong mga ga na ito? Tatlong ga. Gold, goons, and guns. Tatlong ga. Ayaw ninyong sumunod, wala kayong gold. May gold na kayo, gusto ninyong marimate, may guns and goons tayo. Kaya yung mga pork barrels na yan, instrumentong malaki. Yaan ang guns ng mga goons ng presidente. Idiomatically. Ayaw ninyong sumunod sa presidente, wala kayo. Gawa ng hawa ko ang Speaker of the House Ang Speaker of the House ang may basbas. Siya ang Diyos riyan nitong patronage democracy ko. The flawed democracy of the country. Nandiyan yung, ano bang pangalan noong babae na nasangkot riyan? At the highest level of political organization, may hawak nitong collective clientelism kung tawagin. Collective patronage democracy at the highest level. Hawak ng presidente ang mga congressmen. Hawak ng mga congressmen ang mga governors at mga mayors. Hawak naman ng governors and mayors ang mga barangay officials. Kung walang kumpas ang Kongreso, na sinenyas naman ng presidente, wala kayong tupad. Wala kayong AX. Wala kayong akap. Yun ang collective clientele, mga kababayan. Kaya, anong nangyari? Nung naupo si Mr. Duterte 2015, mga kababayan ko, alam naman natin, napakinggan ninyo yung mga kataga niya. Yaan ang tunay na literal na kahulugan nitong 3Gs. Guns, goons, and gold. Rodrigo Duterte. Kaya noong 2015, liban sa patronage democracy na pumairal na from 1965, may nabuo ng anak. Mas powerful. Ang tawag nito ay DDS. Hindi ho ito Davao Death Squad. Hindi yan. Ito ay ang ibang DDS na pinanganak din noong 2015 sa ilalim ng 3Gs. Guns, Goons, and Gold. Ano ang ipinanganak noong 2016? Nabigyan ng ngipin ang Guns, Goons, and Gold dahilan dito sa bagong DDS. Ano ito? Ito ang pagpapatingkad ng sinimula na noong 1965 na mga dynasties. Una sa D, may dalawa pa. DDS hindi Davao Death Squad. Another DDS ito, instrumento ito ng 2015 clan or dynasty. Ano ito? DDS ang dynasty, disinformation, and substitution. DDS. Sino ang nagsabi nito? Ito po ay coined ng isang international research organization na nakabase sa London. Simula noong 2015, aside doon sa tinatawag nating patronage democracy, na binansagan ngayon na flawed democracy, aside dyan, may pinanganak. Hindi lamang pinanganak yung transactional, yung relational, at collective, kundi may bago sa ilalim ni Rodrigo Duterte. At ito ang bagong DDS, Dynasty, Disinformation, and Substitution.
Diyan lumitaw itong mga nasa YouTube natin hanggang ngayon. Yan din ang nagluklok, hindi nagluklok, kundi tumulong na mailuklok yung unity team. Disinformation. Ipinanganak noong 2015. Ginamit ni BBM, Bongbong Marcos, Rodrigo Duterte. Disinformation and substitution. Kaya tama yung sinabi ni Janet Rice ng Australia na maraming mga human rights violations at maraming mga issues pa ang kailangan tutukan ni BBM. Gawa nga nitong paglaganap ng disinformation, isa sa mga 3Gs ni Rodrigo Duterte. Dynasty, disinformation, substitution. Naalala ninyo yung panahon ni Gloria Macapagal, hello, Garci, okay na ba ang eleksyon natin? Isa sa mga proponents, isa sa mga nagsulong ng 3Gs at saka ng patronage democracy sa bansa. Kaya masaklap ngayon mga kababayan, ngayong taon na ito, 2024, ang tawag natin dyan, ang panawagan, kailangan natin, wanted natin, ang tunay na mabuti at malakas na liderato. Kaya lamang wala akong makita. Asa na ang mga natuto kay Cardinal Sin? Wala na. Nasa saan na yung mga nagbuwis ng buhay nila doon sa EDSA People Power Revolution 1996. Ang bilis nating makalimot, mga kababayan. Napakabilis. Yun ang masaklap sa mga kababayan nating mga Pilipino. Ngayon dahilan dito sa patronage democracy na ito, naalala ko lamang mabalikan ko lamang sandali, noong 2016. Noong 2016, nanalo si Rodrigo Duterte, dahilan na rin dito sa bagong DDS of 2015. Yung dynasty, yung disinformation and substitution. Naalala ko yung patronage democracy diyan sa Kongreso, lumala. Lumala. Noong eleksyon ng 2016, if I remember it right, yung Liberal Party was the strongest political party in the country in 2016. Liberal Party. Noong araw kasi dalawa lamang ang partido natin, wala tayo nitong mga party list Panggulo lamang itong mga party list Hindi lamang panggulo, kundi pangsayang ng pera ng mga taxpayers' money. Panggulo. Noong araw, dalawa lamang, parang dito sa Amerika, liberal and nationalista. Noong 2016, malakas na malakas yung Liberal Party. Meron silang 115 ang mga nakaupo sa Kongreso noong 2016 nung naupo si Rodrigo Duterte. Now, dahilan sa influensya ng guns, goons, and gold at dahilan sa influensya ng DDS, dynasty, disinformation, and substitution. Natakot yung mga congressmen. Liberal Party, 115 na mga kongresista, Liberal Party. Pinairal ni Rodrigo Duterte ang gusto ninyo, patayin ko kayo Guns and goons. Kaya nung naupo si Duterte, naglipatan yung mga liberal. Out of 115 ang natira sa Liberal Party noong 2016, 21 na lamang. Noong 2019, midterm election. 21 of 115 liberal. Bakit? Naglipatan. Resulta yaan ng nagpasimuno noong 1965, guns,
goons, and gold. Pag hindi ka madala sa panakot, wala ka. Anong sabi nga ni Kibuloy? Gurgur ka. Kaya yung mga Liberal Party, dahilan na rin doon sa tinatawag nating DDS. Dahilan na rin doon sa tinatawag nating transactional, relational at saka collective. Mawawalan ka ng ayuda, mawawalan ka ng akap, mawawalan ka ng AX kung hindi ka kapartido ni Duterte. Kaya nagpulasan yung mga congressmen. Kaya ngayong panahon na ito, ang umiiral ngayon sa politika sa bansa na nakalulungkot ng grabe ay tinatawag na mga international observers na mga clientelism and patronage democracy sa bansa. Clientelism. Mga kliyente ng presidente. Mga tagasunod ng patron ng presidente. Clientelism and patronage democracy ang Pilipinas. Kung ano ang kumpas ng kamay ng presidente, yun ang kailangang sundin ng Kongreso ng Senado. Yan din ang dapat sundin ng justice system. Kaya nakakita ninyo yung mga may clout sa gobyerno, nakakumiter ng mga criminalities, asan sila? Kabuloy, nandoon sa Hong Kong. Teves, nandoon sa anong tawag niyan? Yun, dun. Gerard Bantag, asan? Wala dyan, naglalamierda. Walang nakakagalaw. Bakit? Clientelism and patronage. Local government units, ang dinudyos nila ang ating mga alkalde, mga congressmen, mga gobernador. Mga gobernador, mga mayors, ang dinudyos nila congressmen. Ang mga congressmen ang dinudyos nila ang presidente. Sapagat ang presidente ay may 3 Gs. Guns, goons, and gold. Matimyas, matingkad na umiral yan itong nakalipas na 6 na taon. Kaya tama yung sabi ni Janet Green. Hanggang ngayon hindi pa nabubuwag yung mga itinatag nung nakalipas na administrasyon. Kaya ang mga Pilipino ay nananawagan ngayon. Kailangan natin ang isang mabait, kailangan natin ang isang makadiyos, kailangan natin ang isang makatao, makademokrasya, nagmamahal sa mga pobre na isang leader ng bansa. Ang tanong natin, ipinanganak na ba ang magbabago sa buhay ng mga Pilipino? Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Well, manalangin tayo mga kababayan, gamitin natin ang lahat ng kapangyarihang hawak natin sa ating kamay, sa ating dibdib, sa ating isip. Kung may nakakita tayo, if you see something, say something. May social media tayo, outlet ng ating mga damdamin, ng ating mga puso. Kibuloy and Teves and Bantag might be in Turkey sooner as we have no Turkey, malayo-layo yan pare ko. Pwede rin sa Brazil, sabi ni paring June de Valencia. Sabi ni Batkum Quezon Talagit, butterfly party. Tama yun. Angkop na angkop. Nakataga. Hindi na yung mga kung ano-anong partido riyan eh. Tama ito, isa na lang. Butterfly party. Kung sino ang nasa pamunuan, doon tayo lilipad. Magaling ka pare ko. Quezon Talagit. Speaking about Senator Janet Rice, may I just share
that, nagalugad namin ang Australian Parliament sa Canberra, tingin-tingin lang, picture-picture, nood-lood, okay. Nagmarites lang pala si paring Jundi, kala ko kung ano sasabihin niya. Nagmarites lang. Parang IRR, Implementing Rules and Regulations to Enhance Guns, Goons, and Gold. Sabi ni paring Jundi pa rin. Napoles, Janet Napoles, there you are. Thanks, Jundi, pare. Maraming salamat. Godmother ng mga congressmen, Janet Napoles. Kaya may mga senador tayo riyan. May mga kaso, dahilan na rin sa Guns, Goons, and Gold noong 1965, nasa kapangyarihan pa rin. Pare ko, Napoles, thank you pare ko. Paring Batcom Quezon Talagi. Yan ang sagot sa tanong, ano ang ilalagay mo sa balde ng tubig para gumaan? Lagyan ng butas. Sabi ni Jundi Valencia. Thank you, Leonor Kurata. Diyan sa Japan, sabi niya na ipamahagi niya na ang ating programa. Thank you very much, paring Mariko. As the end of the day, nasa big syndicate ang bansang Pilipinas kung mahal. Kailan pa tayo magigising sa pagkakaidlip sa bangungot ng panaginip? Sabi ni paring Batcom Quezon Talagit. Naalala ko tuloy pare ko Buti nabanggit mo yan. Alam mo binabasa ko yung mga bansa sa Africa. The other week, 2 weeks ago, 3 weeks ago, binabasa ko yung mga bansa sa Africa na nagsimula lamang dito sa Guns, Goons, and Gold na prinsipyo. Yung mga leader ng Kenya, for example, ng Liberia, Nigeria, Guinea, Zimbabwe, yung mga leader nito ay mga parang Duterte style Patayin ko kayo. Mga ganyan. Ginamit kinasangkapan yung militar at saka pulis. Kaya yung kanyang government of guns and goons literally buhay. Kaya ano nangyari? May mga bansa riyan na nahati. Parang yung Ukraine ngayon. 1/3 ng Ukraine hawak ng Russia. Nahati. Bakit? Dahilan sa guns, goons, and gold. Yun ang kinatatakot natin. At noong banggitin ni Rodrigo Duterte ang Mindanao at Palawan na gusto niyang ihiwalay, suddenly pumasok sa utak ko itong mga nangyari diyan sa African countries. Na ginamit ang otoridad, ang pulis, ang militar para ipangalandakan yung kanyang power and eventually humiwalay sa orihinal na lupain. Mga nangyari yan sa mga lugar dyan sa Africa. At si Duterte, kung ano naglalaro sa utak niya, nakikinita ko na parang ganito ang itsura. Nakopya niya sa mga leader dyan sa Africa. And it is very dangerous sa kalagayan ng ating bansa. Sorry po, late ako, sabi ni Leonor. It's okay lang. Walang problema yan Pwede naman natin i-playback itong programa natin pwede natin i-playback ito Napakaraming mga acronym. Do you know that I am a member of the group called, ayoko niyang banggitin itong sinabi mo pare, Pangkalahatang Ugnayan ng mga Kalalakihang Inapi. Loko. Ayoko niyan, pare ko. Ikaw na lang ang bahala riyan. Ano ito? Nang magmag. Ano ito? Nang magmag. Matured si Alden Richard. Hindi ko na maalala. Wala ako ng mga artista, Marikoy. Hindi ako masyado dyan. Wala ako riyan, Marikoy. Sa ating bansa, sabi ni paring Rodolfo Ranyo Zabiao,
Sa ating bansa ay nakakalimutan ng mga nakatataas sa pwesto ang Code of Ethics or ethical standards ng public servants. Wala na niyan pare ko eh. Alam mo sa research na ginawa ko nahantad na rin sa akin itong katagal na ito ng Code of Ethics eh. Kaya lamang hindi ko na pinansin eh. Gawa ng wala nga ito, tama itong sinabi mo eh, wala na. Kaya noong simulain ko, sumailalim ako sa blood test. Tinanong ako ng aking doktor sa Brandon City Clinic sa Canada, what is happening to some of your legislators about the issue on West Philippine Sea, as if they are with the wrongdoings of Chinese Coast Guard. Tumaas tuloy ang blood pressure ko. Sabi ni Rodolfo Rania Eusebio. Beautiful Saturday to all beautiful followers. Sabi ni Maring Mirna Guillermo. Aha. Okay. Okay. Looking forward to your 60 years anniversary on April. Sabi ni Paring Jundi. Thank you, Pare Koy. Maraming salamat. Si Paring Junjun Minga Kabayo, saludo po ako sa iyo. Manoy, thank you. Ako rin. Saludo sa iyo. Junjun Minga Kabayo. Pati, pati pututoy niya ay iniyayabang ng lokolokong ito na si Digong. Humahalik daw sa, alam mo pare ko garapal sa lahat talaga, wala tayong personalan. Pero sa isang inihalal ng bayan ng 24 na milyong mga Pilipino, para sa isang leader ng bansa of 115 million Filipinos, na yung salita mo na napakinggan naman ninyo, ayoko nang ulitin napakinggan naman ninyo. Di ba? Kung ikaw ay pure-blooded na Pilipino, mahihiya ka Presidente ko ba ito? Hindi naman kami ganyan Hindi kami ipinanganak noong 1500 Pinanganak kami ngayon na. Tapos na yung People Power Revolution. Bakit may natirang taong ganito? Oh, bakit ganyan? Sabi ni Mary Jane Molina Torres, good morning, Furel. Pakibati na lang po para gumagaan ang pakiramdam natin si Nixon Torres. Happy birthday today. Bah, pare koy, hindi mo sinabi, wala sa listahan ko yan Birthday ngayon ni pare natin Nixon Torres. Happy birthday today. Saturday. Ados na ng, Marso na nga pala March 2 na pala ngayon pare koy. Oo. Sabi ni Jun Di Valencia, grabe namang mura ito. Parang salad. Parang salad. Yung mura ni Rodrigo Duterte. Kahit mo na. Tawanan yung mga tao riyan, pare ko. Sa talumpati niya, tawanan. Kaya kung magkakaminsan, Pilipino nga ba ako? Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Alam mo, ito nagsimula sa mga dynasties natin from 1965. Mga dynasties. Tinitingnan ko itong listahan ng mga dynasty. Matindi listahan ng mga dynasties. Maging sa dating naging presidente natin mga Duterte, simula noong 1945, itinatag na ng Duterte family ang kanilang dynasty. 1945. Marcos Dynasty, 1925 nagsimula sa pagitan ng tatay nito, Mariano Marcos. Sa mga Duterte, Vicente Gonzales Duterte. 1945, alkalde ng Danao, Cebu. Mariano Marcos, 1925, House of Representatives. Ang dami. Imelda Marcos, ganun din. Nakala ninyo may dynasty rin si Imelda Marcos. And then, sa mga congressmen, ang dami, Sandamakmak. Sa amin lamang sa Bicol, Sandamakmak ang dynasty rin
sa amin sa Bicol. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Kaya hindi kataka-taka na ayon dito sa Corruption Perception Index. Corruption Perception Index ng Transparency International. Ang Pilipinas ay pang-apat sa Asia na pinakang koraptong gobyerno. At ang Pilipinas ay pang-34 sa buong daigdig. Ika-34 na pinakang korapto na gobyerno sa daigdig. Matakay mo yan. Are you proud, pare ko? Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Di o, masaklap. Masaklap, pare ko, masaklap. Dinadaan lang natin sa tawa-tawa. Pero masaklap. Kaya ngayon, yung mga naghihirap natin mga Pilipino, kahit na ano, kinakapitan eh. Kahit na ano, kinakapitan. Ang masama nito, masama na kinakapitan pa. Tingnan ninyo itong 3.72 billion. 3.72 billion na halaga ng mga vape. Ito yung electric cigarette. Mga vapes. 3.72 billion na halaga. Karton. Nasa kote ng mga otoridad. Sabi ng mga nahuli, kami po yung mga empleyado lamang eh. Hindi po naman namin alam na mga illegal itong tinatrabaho namin eh. Yung pong boss namin ang hulihin. Asan yung boss? Siyempre ho, tumakas. Tumakas ho yung boss namin. Kaya sabi ng mga auto, ulihin itong lahat ng ito. Yung mga boss, maya na natin hanapin. Dave Abuel, tingnan nga natin ang report. Sabay-sabay na pinasok ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang magkahiwalay na warehouse na ito sa Malabon at Parañaque City kagabi. Sa Malabon, unang tumambad sa customs ang patong-patong ng mga kahong ito sa mga nakaparad ng truck sa labas ng bodega. Nang pasukin ang mismong warehouse, mas maraming kahon pa ang nakatambak. Nang bulat-latin ang laman ng mga kahon, dito tumambad ang sandamakmak na kahon ng mga electronic cigarettes o vape. Ganito rin ang nakita ng samahan ng News 5 ang BOC sa raid sa Parañaque. Gaya sa Malabon, mga green na kahon na may lamang kilalang brand ng vape ang nakita sa loob. Pero sabi ng customs, peke ang mga ito, lalo't kausap nila mismo ang pamunuan ng nasabing brand. Based po kasi sa data ng Bureau of Customs, wala pa po talagang pumapasok na flaba, vape, or e-cigarettes na may brand ko na flaba sa ating bansa. Kaya nakakasigurado na po tayo na ito po ay smuggled. Aabot sa 2.1 billion pesos ang halaga ng mga nasabat na vape sa Malabon. Halos 1.7 billion pesos sa Parañaque at meron din daw aabot sa 100 million pesos na nasabat din sa Quezon City. Ang modus na lang po ito raw ay pinapasok unti-unti at iniimbak na po dito sa malalaki. Ayon sa Bureau of Customs, ito na ang pinakamalaking halaga ng nalambat nila mga peking e-cigarettes na abot sa 4 na bilyong piso. Galing daw itong China at hindi dapat nakarating ng Pilipinas dahil walang kaukulang permit. Sa ngayon, sinelyohan muna ang mga warehouse. Pero palaisipan pa kung sino ang may-ari ng mga kontrabando at kung sino ang nagpuslit ng mga ito. Nakatakda naman mag-issue ng warrant of seizure and detention ng customs para mahakot at sirain ng mga peking vape. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5. Thank you, Dave. Maraming salamat sa News 5. Thank you very much sa lahat ng mga umaalalay sa atin riyan. At doon sa ating mga silent audience dyan sa YouTube and then dito sa Facebook, thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. Si Congressman na lamang ang kausapin nyo. Siya yung boss, sabi ni paring Nixon ng Torres. Mga public servants na walang pakinabang, minimum wage lang ang sahod. Sabi ni Junior Dalle. May bago pong modus operandi ang mga Duterte sa airport. Surot, daga at ipis. Para sa butayin si BBM, sabi ni Leonor Corata. Ano ito?
Ang alam ko na ipinanganak na ang 666 Antichrist na nagpapagbago hindi lamang sa mga Pilipino kasama ang lahat ng mga tao sa mundo. Kibuloy Teves, okay, nabanggit ko na. Alam mo ang pinakang kaibigan ni Duterte, si Xi Jinping, ay minamanmanan ngayon hindi lamang ng Amerika kundi ng buong daigdig. Kasi lahat na ng mga commercial engagements ng China sa iba't ibang panig ng daigdig ay pinagsususpetsahan na ginagamit ng China sa kanilang spying, paniniktik. Kagaya halimbawa nitong mga gamit sa mga daungan, mga ports, yung mga lifters na yan, kung ano-anong mga crane at kung ano-anong mga ginagamit riyan. Yung mga pang-alsa ng mga container sa mga puerto. O kaya lahat ng mga gamit dyan sa bakat dito lamang sa Amerika. Ayon sa nakuha kong mga data, 82%, mantaka mo yan, 82% ng mga daungan sa Amerika gumagamit ng mga equipment na gawa sa China. Ngayon, ang intelligence, ang Pentagon, ay may mga natuklasan, hindi lamang sa Amerika, European countries, na ginagamit ng China etong mga ekipahe na ito upang tiktikan ang flow, ang daloy ng komersyo sa mga bansang ito. Like for example sa Amerika. Malalaman nila sa magitan ng mga electronic gadgets, security gadgets na nakakabit dito sa mga lifters na ito at kung ano-ano pang mga gadgets, computers, sa mga daungan na mabilang ang flow ng komersyo sa naturang lugar. Kinababahala ito ng European Union, kinababahala rin ng Amerika na ginagamit ng China upang tiktikan ang daloy ng komersyo sa mga bansa na ito. Sa mga sinister purposes ng sa mga sinister purposes nitong China dito sa mga lugar na ito, mga kababayan. Pakinggan natin itong report galing kay Stephen Meyer ng NTD News tungkol dito sa bagay na ito. Malaman natin kung ano ang tunay na mga kaganapan. Good American port operations grind to a screeching halt at the touch of a button from China. President Biden signing an executive order to prevent that from happening. The order aims to bolster American ports from cyber attacks, especially from China. That's because ports across the U.S. share one big vulnerability: Chinese cranes. Ports use cranes to load and unload goods, and 80% of the cranes used in American ports are made in China. By design, these Chinese cranes can be remotely programmed and controlled, raising concerns that they could be used to disrupt port operations. On top of this, some officials are worried these cranes could spy for China. They have sophisticated sensors, potentially allowing Beijing to keep an eye on what America is moving in and out of the country. The U.S. military also uses civilian ports for logistics. If you take data that's coming off these EPMC cranes, what you then begin to be able to do is really quantify the health of the entire economy of the United States by knowing what we're truly shipping and what we're not shipping, what we're importing and not importing. You can see from a commercial sector what's going on. You can also see from a military perspective in terms of what units are there, what size they are, what sort of gear they're getting in for training, which then strongly indicates exactly what they're expecting to be deployed. Ports are critical for the U.S. economy. Over 30 million Americans work-related jobs, and the shipping hubs funnel over $5 trillion to the economy. But they are vulnerable to cyber attacks. One cyber attack could be enough to disrupt operations for days. In 2021, a ransomware attack forced a pipeline company in New Jersey to halt operations. Similar attacks last year forced Japan's largest port to suspend shipments for a day. Thank you.
Yan ang tinig ni Stephanie Myers ng NTD News. Na may reaction riyan ang Chief Executive Officer ng Black Ops Partners dito sa Amerika. So baka dito ay isa sa mga ang main sources ng kanyang income ng kanyang negosyo ay ang pakikipag negosyo, commercial attachment sa mga paliparan at saka sa mga daungan ng mga barko. Ito ay ang tinig ni Casey Fleming. Pakinggan natin ang reaksyon tungkol dito sa balitang itong may kaugnayan sa China. So it should have been done years ago. Everything made in China is made and controlled by the Chinese Communist Party. If it can be weaponized, it will be weaponized. And if it can't be weaponized, it will be weaponized. So I think it's a great move that should have happened 30 years ago. The really focus should be on putting American cranes in and getting Chinese cranes out, because you have to understand, back what we all learned in high school, it's communism versus the free world. So why would you want communist cranes, which can track absolutely everything going on, not just on the cargo, but on the people and the facial recognition and so on? You have to assume all that is being weaponized. And think about it one step further. What if there is a war with Taiwan, or a war in the South Pacific, or anywhere else in the world where China is a part of it, or where China wants to assist? There you go. It's the Chinese and the Chinese Communist Party, they refer to espionage as 1,000 grains of sand. Think about that. And so it's any bit of espionage that you can gain from iPhones, from companies, from intellectual property, from tracking, from what you're doing, what your people are doing. Everything adds up to this espionage picture. Thank you. Yan ang tinig po ni Mr. Casey. Ano bang pangalan nito? Andali. Casey Fleming, Chief Executive Officer ng Black Ops Partners, na ang kanyang hanabuhay direktong involve ang mga paliparan at saka ang mga daungan. Nakababahala at lalong pinaigtingan ng China ang kanyang spying sa mga bansa na ito na kanyang kakompetensya sa export-imports. Gawa ng doon sa China ay mga matindi ang kalalagayan na ng ating mga kaibigan doon, aside from the Communist Chinese Party. Yung mga mamamayan ng China, mga kaibigan natin yung mga yan Sila ang naapektuhan ng maling pamamalakad ng gobyerno ng Chinese Communist Party. 44,000 na mga coffee shops at ang ika-6 na pinakang malaking coffee companies sa daigdig na merong negosyo sa loob ng mainland China ang nagsara na. Nagsara na. Ayon ito sa Business Insider ng China, 44,000 coffee shops in mainland China nagsara na until January of this year. At hindi lamang yan. Yung mga anong tawag niyan, electronic or electric vehicles sa China. Bangkarote, diskaril ang kanilang hanabuhay. Electric vehicles market in China is facing a massive crisis. Yan ay report na natanggap din natin buhat sa ating mga kaagapay sa mainland China. May ipinanganak na. Ito yung panawagan ko kanina Wanted, good leader, malakas, strong leader, makabayan, makatao, makamahirap, makademokratiko, mapagmahal sa kalayaan. Sabi ni paring Batcom Quezon Talagit, may pinanganak na Fiorelle. Kaya lang, bulag, pepe at saka bingi pa rin. Ang mga butante, wala pa rin nakakapalit sa may 3 G. Gold, goons, and guns. Yun pa rin ang kanilang dinodiyos. Yun ang sabi ko.
Alam mo, kaya ako'y nananawagan sa inyo mga pare ko. Tayo mga nasa FSL community, hindi ko sinasabing kakaiba ang paniniwala natin sa kalayaan, pero alam kong nagkakaisa tayo eh. Kaya ang panawagan ko, baka sakali may isa man lang tayong bulag, pepe o bingi na mai-convert, maniwala sa atin. Kaya yung ikalawang bahagi ng aking palatuntunan, itong ating insights, ay iniaalay ko ito sa kanila eh. Baka sakali yung mga data natin dito na pinaghihirapan natin, pinagsisikapan nating halughugin sa mga gazette, sa mga public documents at sa lahat ng mga kasama natin sa field of journalism, makatao, makadiyos, makabayan. Pinagsisikapan nating makalap itong mga bagay na ito na pinakikiusap kung ikalat natin, ilaganap natin, isama natin sa mga sharing, lalo na sa mga pepe, bulag at saka mga bingi. Ang atin dito ay para sa ating accuracy, truth, independence, fairness, humanity, and accountability ng ating sinumpaang tungkulin para sa ating mga kababayang mga Pilipino. Lalo pa kung tumatanda ng ating community. Gawa ng marami ang ating lifespan ay humahaba. Baka tayo matatanda ay maging salaminan ng kabutihan para sa ating mga kabataan. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Kaya sabi ko kanina, tumatanda na tayo mga pare-kumare ko eh. Oh, kaya lamang alam mo may natanggap akong balita rito, 50%, 50% ng mga babae at lalaki sa Pilipinas ay mga dalaga pa at mga binata pa. Hindi ko alam kung dalaga pa o dalana. Basta dalaga, walang asawa ang ibig sabihin. Kaya ako'y natutuwa pag may mga birthday celebrants eh. Kasi isang taon na namang mahaba ang buhay nila. Kagaya ni Eliza Will, ni Maxine, ayaw pabanggit ng apelyido, The Desire Kua, Evelyn Pagayunan Benavides, Alicia Salvo Sayas, at saka si Litz de la Mente. Mga birthday celebrants natin ito nitong nakalipas na araw ng Miyerkules, 28 pa ng Pebrero. And then ang Webes naman, Lourdes Panglinan o Paguligan at saka si Ses Lum. Dalawa lamang ang birthday celebrants natin noong Martes. Kahapon Friday, Washington T, Vincent Anthony Amancio Fuentes, Nemia Habana Competente, Salvador Jose Oteza, Roy Salvo, Loriat Fabrigares, Trainart, anibersaryo nila, Reggie Malgarejo Sanchez, Ding Kamunggul, Nelson Liga, si Mayor. Mayor namin sa Naga, kahapon nga pala birthday nito. Diyos maray na banggi. Alkalde, happy birthday sa iyo, sa imo. Sana maghalaba pa ang buhay mo, pade. Nelson Ligacion. Happy birthday. Yan ay kahapon. Ano ang handa ta ka subang game, alkalde? Maayos, magayon. And then ang boutique Liza Santiago. Birthday niya rin kahapon Friday. Ngayong araw na ito ng Sabado, si Manny Calpito, pare ko ng DZRH. Si Roland David, diyan sa New York. Rose Javier, birthday ngayon ni Rose. Rose Javier, happy birthday, Rose. And then si Zoo Orbistondo Pog, diyan sa California. Hi Zoo, happy birthday today. And enjoy your birthday celebration. Veronica Baluyot Jimenez. Hi, Veronica. How are you too? Jose Rizal Mercado. At saka si Vic B.
Mga may kaarawan today, Saturday, at 2 po ng buwan ng Marso na ngayon. At saka bukas, Chris Perez, Erica Rodel De Leosa, at saka si R. Salvo. I don't know kung anong pangalan nito. And then on Monday naman, March 4, Jocelyn Hanoras Hasume, Lance Orops, Darwin Dwayne Hezuro Macasing, Hana Lexi Caporal, Jardo Espirito, Eugene Salvo, Abigail Maria Marquez, and Jizzy De Leosa. And finally sa Martes naman, Mary Ann San Agustin, ang kumpare ko, Darius Razon, partner. Happy birthday, my friend. Araw pa ng Martes kay Darius Razon. At saka sino ba yung binati natin kanina? Pakilagay uli. Nakalimutan ko na yung kasama natin sa FSL na birthday celebrant noong kailan yun? Ngayong araw na ito. Araw ng Sabado. Pakilagay uli. Parekoy. Kung sino yung nakapag-alaala. Ano ha? At saka sa Marso 8, birthday ng aming apo na lalaki, Ethan Anthony Espejo Salvo. March 8. Happy birthday, Ethan boy. And of course, ang aming binata rito. Ang aming binata rito, pangalawa naming anak. Binata pa? Binata pa. Si Joseph Fiorello Zachary. Sabi ni Mrs., huwag mong kaligtaan ng apelyido ko. Laki ng pangalan, no? Tingnan ninyo ito, kakasulat ng asawa ko. Hindi niya inaalis yung apelyido niya eh. Yan. Kita mo? March 19, Joseph Fiorello Zachary Pante Salvo. Ayusin nga lang daw ang pagbugkas. Happy birthday sa aming apo, Ethan, at sa aming anak, Joseph. Ang tawag namin sa kanya, Zach. Kaya Chari Boy. Yung mama niya, ang tawag sa kanya, Chari Boy. Ang takay mo, ha? Si Ethan Boy. Si Chari Boy, pareho silang boy. Alam itong aking asawa, ang tanda na ng anak namin, ha? Pero ang tawag mo, Chari Boy. Kaya, kapag may mga dalaga, ang inis ng anak ko, Chari Boy. Happy birthday! Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, paring Jundy. Maraming salamat. And of course, sabi ko na nga itong Armenia's, maraming sangay na ito ngayon eh. Meron silang sangay dyan sa Guagua, Pampanga, sa anong address nito? XJ7M. Guagua, Pampanga. San Fernando, Pampanga, meron din silang sangay dyan sa Kingsborough. And then sa Balibago sa Angeles City, dyan sa Montang Avenue. And then Santo Domingo, Angeles City, dyan sa Unit 1 Business Center, 408 Santo Rosario, Angeles City, Pampanga. And of course, sa Malolos, sa Bulacan, Unit number 4, DB Building, 422, MacArthur Highway sa Malolos, Bulacan. And finally, sa Tarlac City. Nandyan sa City Walk sa Moro Street sa Tarlac City, dyan sa Tarlac. Mga sangay ng Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Pakinggan si Fiorello Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino.
Ano ito yung sabi ni Batcom Quezon Talagig? Sabi niya, nagsara na sa mainland China. Di good news. Pero meron din tayong bad news. Lilipat na sa ibang mga bansa itong mga nagsara. Pare ko, lumipat na ang marami. Simula pa nung panahon ni Donald Trump, presidency sa Amerika, marami na nagsilipat eh. Pero yung bad news na sinabi mo, parang Batcom, bad news is that hindi kasama ang Pilipinas sa mga nilipatan nitong mga companies na ito, yes. Very sad. Ako'y talagang tatawa-tawa tayo rito pero malaking dagok yan. And again, ang sinisisi ko riyan ay si Duterte. Gawa ng kaya nag-alangan ng mga isipin na lang ninyo, Japan. Number 3 sa iniimportahan ng Pilipinas ng mga goods. At number 3 ng supplier ng Pilipinas. Next to America. Ang Japan. Pero nung i-pull out ng Japan yung mga companies nila from mainland China, wala ni isang napunta sa Pilipinas. Panahon ni Duterte. Napunta sa Thailand, napunta sa Vietnam, napunta sa Malaysia, wala sa Pilipinas. Bakit? The general conception was, ang Pilipinas nakakatakot ng lipatan ng mga produktong galing sa China o ng mga companies, factories na galing sa China. Sabagat baka magkatotoo na maging probinsya ng China ang Pilipinas kagaya ng ipinangangalandakan ni Rodrigo Duterte. Puso ko sa bayan ko. Kaya wala eh. Walang lumipat sa Pinas. Yun ang katotohanan dyan, pare ko'y. Batcom Quezon Talagig. Oh. Masaklap, di ba? Lalo na sa ating mga nagmamahal riyan. At lalong masaklap kung magkatotoo itong panakot, although panakot lamang ito, ng partner ni Xi Jinping diyan sa Europa. Partner eh. I mean sa Asia rin pala. Russia is sa Asia. Panakot ni Vladimir Putin, sabi niya kapag sinunod ng North Atlantic Treaty Organization, yung panukala ng bagong sanib pa lamang na miyembro ng NATO, na sila'y magpapadala ng mga sundalo upang tulungan ng Ukraine, sabi ni Vladimir Putin, sige, subukan ninyo at magkakasubukan tayo sa nuclear war na hindi ko maiiwasang gamitin. Galing ito Vladimir sa Germany. Putin has warned NATO countries they risk nuclear war if they send troops to Ukraine. The Russian leader has been delivering his annual State of the Nation address 2 weeks ahead of a presidential election that he is expected to win. Little to no opposition stands in his way. There Putin you are. told Russians in his speech that he would be stationing more soldiers in Russia's west, close to new NATO members Finland and Sweden. Now, Putin's nuclear warning comes after France's president refused to rule out the possibility of Western nations sending troops to Ukraine. This was later rejected by the US and Germany. Here's some of what Putin said. They should eventually understand that we also have weapons, and they know it. I just said it now myself, weapons that can hit targets on their territory. Everything that the West is coming up with now, what they threaten the world with, it can result in a conflict with the use of nuclear weapons, and therefore the destruction of civilization. Our RIA Bureau Chief Yuri Ricetto has been following Putin's speech. Now, DW has been reporting from Latvia since it was forced to close its office in Russia. Thank you. Maraming salamat. Yan ang ating report galing sa DW News Television. Galing yan sa Berlin, sa Germany. Ang report na yan. Sabi ni paring Batcom Quezon mga utak pulbura ang mga nabanggit po ninyong mga communist countries. Well said, pare ko. Well said. Kagaya nitong pinangangambahan din ng South Korea, pare ko maisingit ko na rin ito, ano ha? Yung South Korea ay nagpahayag ng pangamba, pero
sa kabila ng pangamba ay naghahanda sila. Kaya sabi nila, yung ugnayan ng South Korea at saka mga bansang Asyano na mga demokratiko, like for example, yung Japan, Philippines, Australia, sabi niya, kailangan magkaroon talaga ng mahigpitang ugnayan itong mga bansa na ito, sabi ni President Yoon Suk Yeol. Sabi niya kahapon araw ng Friday, kailangan ay pagandahin, palakasin pa ng lalo ang ugnayan ng South Korea sa mga bansa na ito ng Asia na nagmamahal sa demokrasya, particularly ang Japan. Ito hindi lamang yung ugnayang pangkaibigan, kundi maging ang ugnayang development sa international community as far as yung safety concerns ang pag-uusapan. Sabi niya kailangan ay pagbutihin at lalo tigit na ipinagdiriwang nila ang ika-6 na pong anibersaryo ng normalisasyon ng relasyong diplomatiko between South Korea at saka ng Japan. Kaya sabi nitong presidente, Yoon Suk Yeol, sabi niya, it is very timely na ngayon ay pag-usapan ng lalo pang maayos, lalo pang malakas, lalo pang matibay, lalo pang malugod na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Especially that we are celebrating the 60th anniversary of normalizing diplomatic relations between Japan and South Korea pagkatapos ng madugong digmaan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Magandang pagkakataon. Pakinggan natin si Oh Soo-young ng Arirang News galing sa Seoul, South Korea. Inspired by the spirit of independence, Seoul strives to extend freedom and prosperity to all global citizens through stronger cooperation with Tokyo and by achieving the unification of South and North Korea. That was the message President Yoon Suk-yeol conveyed during his speech on Friday to mark the 105th anniversary of Korea's March 1st or Samhain Independence Movement, a series of protests in 1919 against Japan's oppressive colonial rule of the country. Yoon said the proclamation of independence made in 1919 clearly set out a path to prosperity for both Korea and Japan, as it suggested they open up a new world on the basis of mutual understanding and empathy. Addressing the historical sticking points regarding Japan's wartime atrocities, namely its forced mobilization of laborers and comfort women, Yoon said the two countries are now working together to overcome the painful past and indeed moving toward that new world. 자유, 인권, 법치의 가치를 공유하며 A senior presidential official told reporters that Yoon's words reflect the progress made in Seoul-Tokyo relations since his first March 1st speech last year, where he said Japan is now a partner for future prosperity rather than an oppressor of the past. Seen as an outreach to Tokyo to overcome their trade and diplomatic spat that began in 2019 under the previous Moon and Abe governments, Yoon and Japan's Prime Minister Fumio Kishida restored the so-called shuttle visits between Seoul and Tokyo at the leadership level for the first time in 12 years. Yoon and Kishida also held trilateral talks with US President Joe Biden, with the Camp David summit in August aiming to institutionalize cooperation, not only to deter North Korea's nuclear threat, but to also address various economic, technological, and development challenges in the Indo-Pacific region and beyond. The presidential official said South Korea's vision to act as a global pivotal state to bring freedom, peace, and prosperity around the world is rooted in the March 1st proclamation spirit of liberalism. Oh Soo-young, Arirang News. Thank you, Oh Soo-young. Alam mo yung spelling ng pangalan nito? O-O-H. Oh, parang madamdamin ano. Tapos, So. S-O-O. Oh, Soo. Young. Y-O-U-N-G. Kung baka sa Tagalog, nako, nakapakabatang-bata pa nito. Pero ang galing niya mag-news, pare ko, di ba? Ang galing niya mag-news eh. Gusto ko ang style niya eh. Parang pang Voice of the America eh. Voice of America. From South Korea. Oh, so young. Nancy Ong, thank you very much, Mariko eh. Thank you. Hanggang ngayon, nandiyan pa daw siya. Nancy N. Ong, and to the family.
galing sa akin at sa aking pamilya rin, ang ating personal na greeting sa inyo riyan. Thank you. And thanks for joining us regularly now, Nancy and Ong. Maraming salamat. And then of course, si paring Jimmy Alcano, tahimik lamang Jamie Alcano. Nexunan Torres. Sino pa ba? May mga nakakaligtaan pa ba ako rito? Wala na. Wala na. Si Leonor, nabanggit ko na. Leonor Curata, nandiyan, ha? And then of course, sabi ni paring Batcom again, mukha pong, masarap uminom ng kape. Parang unli. Unli pala. Unli coffee sa laki ng tasa mo. Itong binigay sa akin ng aking asawa Turks and Caicos Islands, Bahamas. Bigay ng asawa ko dito raw kasi nakaugalian ko nito paring Batcom. Alam mo na nagsimula ako sa broadcast dyan sa Naga, DCGE. Eto na ang partner ko Pampagising kasi sign-on ako nung araw Thank you kay Sal Fortuno. Sign-on ako no, ako'y nandyan sa DCGE Kasi meron pa akong mga farm programs nung araw 4:30, farm program. Yung Pfizer Farmcast. At saka meron pa, dalawa yan Dalawang farm program ko nung araw And then tuloy-tuloy na yan. Sisingit lamang si Sal ng 7:00 sa newscast namin. Panlaban namin noon sa newscast ng Ever Ready Battery ng ABS ng araw. Tapos balik ako uli pagkatapos ng newscast hanggang 8:30 yan. Kaya kape ang aking kapartner. Nung ako'y nasa DCXL, ganun pa rin Sign-on din ako Hanggang 9:00 ng umaga, kailangan ko ang kape. Kaya hanggang ngayon, ito, ang misis ko nahirati na sa akin Kita mo, ininit niya uli. Naubos na yung unang cup. Ito, pangalawa ng cup ito kailangan mainit Ganyan magmahal ang aking asawa. Narinig niyo? Punong-puno ng kape. Tumitira rin ng ng Charmomile? Charmomile ba ito pare ko? Charmonil? Hindi ko alam Charmomil. Tama ba na hindi ko alam ito Wala, ang akin ano yung tea ko riyan? Cinnamon ang aking iniinom pare ko, parang Jundi. The cinnamon tea at saka itong kape. Gusto ko nga sana kaping barako Wala lang mabili ritong kaping barako pare ko Wala, ang layo kasi sa Batangas ang pinakang malapit dito yung border town ng Texas. Kaya lamang paring Jundi, kung doon ka pupunta sa border town ng Texas, walang kape roon kasi maraming mga Chino ang pumapasok na ngayon. Galing China. Ang dami! Ito yung report ng mga border patrol. In fact, nung araw ng Webes, by the way, maibida ko sa inyo. Hindi ko alam ito Cinnamon ang akin paring Jundi, cinnamon tea. Ngayon, dun sa border sa China, sa Texas, maibida ko lamang ito. Nung Webes, pumunta roon si Joe Biden, sabi kasi ni paring Jundi Valencia saan yun? Saan yung sabi mo paring Jundi? Sandali, hanapin ko, effective ang banta ni Putin. Andap si Biden at the rest of the current U.S. Administrators na baliktad na ang peace through strength and strength lumalabas na sa Russia. Hindi naman pare ko, hindi ko tatanggapin ito. Bulada siya ni si Vladimir Putin pare ko Bulada siya, maniwala ka.
Hindi. Walang panama ngayon ng Russia, I tell you. Dito sa mga research na ginagawa ko, gagamitin ko ito siguro ilang weeks from now. Gumagawa ako ng research. Military strength between Russia, United States, China, North Korea, and Japan, and India. Okay, ginagawa ko ng research. Wala ba rin, lalo na ngayon, ang malakas lang ngayon sa Russia ay ang bunganga ni Vladimir Putin. Masyadong weakened ang military ni Putin. Aside sa kanyang nuclear arsenal, all other military equipment ng Russia dilapidated and underrated na ngayon. Wala na, naubos sa gera sa Ukraine. Yun ang katotohanan riyan. Walang gagamit ng nuclear, panakot ito ni Vladimir, sapagkat alam niyang mabubura rin sa mapa ang Russia pag gumamit ng ganyan. Walang insane, walang siraulong head of state na maglalakas loob na gumamit ng nuclear weapons. Sabagat yun na ang katapusan. Hindi na kailangan bumaba ng daigdig si Jesus Christ para isalba tayo sa ikalawang pagkakataon. Hindi na. Burado na. End of life. Ngayon, ang buhay ngayon, South Border. South Border. Kaya si Joe Biden ay pumunta roon noong Huwebes sa South Border at saka si Donald Trump. Alam ba ninyo kung ano nangyari? Wala kayong mababasa nito sa mga periodo, sa mga mainstream television stations. Wala kayong mababasa. Bakit? Sabagat ang US mainstream, bulag, pepe at saka bingi sa katotohanan nagaganap din sa administrasyon dito sa Amerika. Hanggang ngayon, sa kabila ng karumal-dumal namang nangyayari under Joe Biden administration, wala kayo. Limitado ang mababasa ninyo na mga anti-administration news. Ngayon, nung dumalaw sa Texas, si Biden at saka si Donald Trump noong Huwebes, binoykot ng mga border patrol officials si Joe Biden. Yung mga nakikita ninyo sa litrato ay mga low-ranking officers lamang at mga federal officials ng border guards. Pero yung mga talagang totoo na tunay na mga Amerikano na nagbabantay sa pagitan ng Mexico at ng Amerika, nandoon silang lahat kay Donald Trump. Yun ang katotohanan. Texas boycott Biden's border visit and hits back at Biden 2024 State of Federal Government. Yun ang ating tinanggap na report galing sa Texas mismo. Gusto ninyong malaman ng dagdag na ulat? Pakinggan natin ito. Former President Biden and former President Trump making dueling trips to the southern border. Biden traveling to Brownsville, Texas, while Trump was about 300 miles away in Eagle Pass, Texas. Here's President Trump speaking with Fox News' Sean Hannity after the trip last night from the border. You come to Texas, this is now a war zone, and they view it as a war zone. And Mexico's doing nothing to help us. So you have 28,000 from China, all fighting age. You don't see women, and you don't see men much older than that. It's from 18 to 25, 26 years old. And there's something going on. And they're coming from Yemen that we're bombing. They're coming from the Congo, from prisons in the Congo. The only good thing is it makes our prisoners look like very nice people. Trump also said that he spoke with the parents of 22-year-old Georgia student Laken Riley, who was allegedly killed by an illegal Venezuelan migrant. He slammed the president for her death. Of course, that migrant came into America in 2022 through the El Paso, Texas border. Biden walked away from any questions about Laken Riley yesterday. Mr. President, do you bear any responsibility for Laken Riley's death? Well, Laken Riley will be laid to rest this afternoon at a church outside of Atlanta. This is such a heart-wrenching story. It's so sad. Her memory will last a lifetime, and they are celebrating her life today.
Yan ang tinig ni Maria Bartiromo ng Fox News dito sa amin sa New York. Ay isang istasyon lamang ito kasi na nagbabalita tungkol kay Donald Trump. All the rest, naandyan din, banner news nila si Donald Trump. Pero lahat ng yan ay yung mga kaso. Sa mga korte, hindi ko na pinakikialaman sapagat sa mga taong nakakaalam sa tunay na mga nangyayari rito sa Amerika, nag-aantay na lamang ako ng mga tamang pagkakataon na ibalita natin ang katotohanan. Sa ngayon, baliwala para sa akin itong mga naririnig ko at mga nakikita ko maging sa mga mainstream newspapers, wala kayong makikita. Unfortunately, ito tinatawag ko na rin ditong flawed democracy. May problema rin kami rito sa demokrasya. And actually, in reality, yun ang problema sa demokrasya as against communism. Ang communism, wala kang maririnig na masama. Sabagat isa lamang ang nagdidikta riyan, ang pinuno ng Politburo. Kung anong sabihin ng political committee ng Politburo, yun ang dapat malaman ng tao. Sa demokrasya, ang masama rito, pati yung baho na kagaya nito, nalalaman natin. Yun ang problema. Kaya yung mga tagapakinig natin dyan, mga kasama natin sa FSL, sa YouTube at saka sa Facebook, yung silent audience, kayo rin ay mga kasama namin. Ayaw natin ng flawed democracy. Hindi lamang yung border, pare ko Sabi nga pala ni paring Jundi ito, Biden cannot even mention the name of the nursing student in the University of Georgia. Totoo yan. At hindi lamang yan, pare ko, sandali. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio, naalala ko tuloy ang Canadian woman and novelist na si Margaret Lawrence. Siya ang kauna-unahang babae na kumontra sa armas nuklear. Malapit lang ang bahay ni Margaret Lawrence sa bahay ng aking anak dito sa Nipawa sa Manitoba sa Canada. Ang house ni Lauren ay isa ng historical place. Mapalad ka pare ko. Yap, kilala natin ito sa mga libro. Margaret Lawrence. Magaling pare nandiyan ka pala. Parang si Mirna Guillermo Katabi rin ni Donald Trump, si Mirna Guillermo. Sabi ni paring June de Valencia na halos walang illegal na migrant. Ano ito? Nagpunta si Biden sa border na halos ay walang illegal migrants. Ang pinuntahan ni Trump ay south border, dangerous area. Ang pinuntahan ni Trump kung saan ay napakaraming mga illegal ang pumapasok. Alam mo yung isang kaibigan kong vlogger, nag-email sa akin, sabi niya, Fiorello, what's this? Binigay sa akin yung link, pinanood ko. Nagbabantay siya doon sa hangganan ng Texas border at saka ng Mexico na may bakod na ipinatayo ni Donald Trump. Bakod na pinatayo ni Donald Trump, 2-story high, 30 feet na bakod na ipinatayo ni Donald Trump. Alam niyo kung anong nakita namin ron? Merong aluminum ladder, hagdanan, na nakakabit sa magkabila ang panig. May mga tumatawid. Mantakin mo yan. Buti na lamang dumating yung patrol, pulasan sila, takbo uli. At doon mismo sa hangganan ng Texas at saka ng Mexico, na kung saan yung mga coyote, yung mga nananaga at mga nagpa-facilitate ng mga tumatawid. Sabi nila, 30% na mga itinatawid namin dito to the US border ay mga Chinese from mainland China. Tumatakas sa administrasyon ni Donald Trump. Ni Xi Jinping. Tumatakas sa administrasyon ni Xi Jinping. Yan ang katotohanan riyan. Ngayon, dito sa amin sa Amerika, parang June Day,
Alam kong gustong-gusto mo ang balita rito sa Amerika eh. Ito'y hindi rin ninyo mababasa siguro sa mga periodiko kung mabasa man ninyo at mapakinggan sa television, slanted news presentation na. Ang ibig sabihin, may doktor na ginawa sa mga sentences. Alin ito? Ito po ay yung balita kay Hunter Biden na kung saan napiga ng husto ng Kongreso si Hunter Biden to the moment na i-acknowledge, tanggapin ito ang katotohanan na ang kanyang tatay si Joe Biden ay ang big guy na binabanggit doon sa mga communications between his business dealings and the other party, Chinese-linked businessman. Ang big guy na di umano'y nilagyan ng $5 milyong ay accidentally naamin ni Hunter Biden sa hearing ng Kongreso. Ay, pakinggan natin para mas magaling ano. Pakinggan natin ito. During his deposition in the impeachment inquiry, Hunter Biden confirmed details from Sandali. exchanges with Sandali. Chinese Pare ko, energy. tigil muna. Tigil ka muna. Wala akong mahagilap ng balitang ito sa American media. Kaya ako'y naghanap ng iba pang mga sources. Nabalitaan ko kasi itong ang pag-amin, accidentally inamin ni Hunter Biden, yung koneksyon ng tatay niya. Name dropping doon sa kanyang negotiation with the Chinese businessman sa kanilang partnership. At yung tinatawag na the big guy ay si Joe Biden. At the time, may vice presidente ni Barack Obama. Pakinggan natin. Saan ko nahagilap ang news? Sa India, mga kababayan ko. Nasa Amerika ako, ang news ay naganap sa Amerika. Wala akong mahagilap ng news na ito sa Amerika. Nahagilap ko sa India. Etong bawat kataga nito, bawat salita nito ay binabasa lamang nitong Indian newscaster na ito sa publication ng New York Post. Pakinggan natin. Instead na ako ang magbasa, ito ng Indian reporter ang pakinggan natin. Pareho lang ito, word for word, na binasa ng Indian newscaster ng India News. Go ahead. Reports suggested that the deal benefited Biden family members, but Hunter denied any involvement of the kickbacks to his father, Joe Biden. This marked the first acknowledgement of his connection to the venture involving CEFC China Energy. The deposition revealed Hunter's admission that his former business partner, James Gilliar, referred Joe Biden as the big guy in discussions about 10% stake in the joint venture. However, Hunter claimed ignorance regarding Gilliar's statement, dismissing it as unclear. He previously dismissed the laptop's content, attributing them to manipulation by bad actors despite evidence suggesting otherwise. Hunter emphasized that Gilliar's suggestion regarding his father's stake was unrealistic, especially considering Joe Biden's departure from public life after serving as vice president. He asserted that he had shut down the proposal, pointing to executed agreement that never materialized into operational companies. Hunter also distanced his father from any involvement in the venture, asserting the absence of evidence linking Joe Biden to the deal. The deposition also raised concern about money laundering, with House Oversight Committee Chairman James Comer referring to the deal involving CEFC China Energy in such terms. Allegations have surfaced regarding a $40,000 check received by Joe Biden from his brother James following a complex financial transaction. Bank records also indicate substantial payment through James and Hunter Biden from CEFC China Energy, prompting scrutiny over financial transaction involving the Biden family. Hunter, however, has defended his financial relationship with his father, characterizing it as normal familial support. He portrayed their financial interaction as typical for a father-son relationship, emphasizing mutual assistance and care. Despite mounting scrutiny and allegations, Hunter has maintained his stance on the nature of his financial dealings with his father, highlighting their familial bond amidst ongoing controversies regarding the big guy. The big guy, sabi ni Hunter Biden. Yung tatay niya, the big guy. Regards sa inyo lahat dyan, kayo mga nasa YouTube, si paring Ray Managueri, paring Kik Mendoza, paring Rosana Narume,
At sa maraming iba pa na naandyan ngayon nakaantabay sa atin sa YouTube. Aha. Anong sabi ni parang Jundi? Claro, the big guy is Joe. Ano pa ba ang kailangan gawin ng Dems to protect the elderly guy with the poor memory? Grabe ka namang makalait, pare ko. Grabe ka namang makalait niyan, parang Jundi. Poor guy with the poor memory, ha? Oh. Ako hindi pa ako makakalimutin. Saan ba yung salamin ko? Ito pala. Sabi ni paring Rudy, ang mga popular na nobela ni Margaret Lawrence ay ang Stone Angel of 1962, Jest of God 1964. Ang Stone Angel Monument ay isang landmark sa Riverside Cemetery sa Nepawa, Manitoba sa Canada, kung saan siya ay nakahimlay. There you are. Thank you. A bit of history and information. Galing sa kaibigan natin, paring Rodolfo Rania Eusebio. Kapag high ka, absuelto ka. Kasi high nga eh. Okay. Alright. Tayo muna, naalala ko tuloy ha. Naalala ko lamang, sandali, saan ba yun? Yung problema namin dito sa border, dati yung mga kaagapay ni Joe Biden na mga shelter cities. Mga shelter cities ng administrasyon ni Joe Biden, kasama na itong Chicago, kasama itong New York, umaangal na. Ang California na lamang ang tahimik eh. Umaangal na itong mga shelter cities ng illegal immigrants. Kasi dito sa amin sa New York, number 1 na sources ng criminalities. Simula sa mga petty crimes, maliliit na mga kaso ng krimen, hanggang sa kidnapping at killing. Ang mga ito, ang kasangkot ay mga illegal immigrants. Kaya dito sa amin, sa New York, ang alkalde namin dito ay nagrereklamo na ng gusto, Eric Adam. Humihingi na ito ng pag-amyenda sa status ng New York City bilang sanktuaryo ng mga illegal. Mantakin mo, nag-uumapaw yung 5 mga 5-star hotels, ha? 5-star hotels dito sa Manhattan. Nag-uumapaw sa mga illegal immigrants. Libre pagkain, libre tubig, libre damit, libre lahat. Taxpayers' money. Yun din ang result ng flawed democracy. Libre lahat. Illegal immigrants sa New York, Manhattan. Umapaw na yung mga tirahan nila, mga sanktuaryo nila na mga 5-star hotels. Mantakay mo, kami hindi namin kayang tumira ng 5-star hotel eh. Nang ilang araw eh. Makatikim lamang kahit isang gabi, okay na sa amin eh. Pero ito libre eh. Libre na lahat. May pagkain, may allowance pa. Kaya lamang itong si Eric Adams, nagrereklamo na ngayon. Sabi niya sa kanyang konseho, baguhin na ang estado ng ating sanctuary city. Yung mga batas natin dito, baguhin na. Bakit? Dahilan nga sa criminalities. Hindi lamang yan, hindi na safe yung mga tindahan. Kung yung mga naganap doon sa California na binabasag ang mga eskaparate para magnakaw ng hantaran sa taong bayan dito sa New York, nagaganap na rin eh. Kaya ngayon ay konsumido na ang alkalde ng New York City, Eric Adams. Pakinggan natin itong dagdag na report nito galing sa NBC New York. And Natalie, talk to some of the neighbors out here. They'll tell you this was no secret. Migrants often spotted coming and going every single day. Where the majority of them are going next and how soon, unclear tonight. NYPD tonight at a commercial business in the Fordham section of the Bronx. A vacate order in place.
Migrants, officials say, were living illegally in the two-story building on Kita mo? Kingsbridge Road, collecting May their mga belongings. kumikita na rin eh. Building inspectors, along with the FDNY, discovering 44 beds crammed together in the cellar and first floor. I just came out of the library and all I see is the police, flushing them out one by one, taking the stuff. Inspectors also finding extension cords, e-bikes, space heaters, and hot plates on both floors. Inside, inspectors say there's a lack of natural light, ventilation, and severe overcrowding. Department of Buildings calling the conditions hazardous and life-threatening. How much was he charging them? I think they said $300, some say $600. This neighbor spoke to the men every day, some of them living here for just 3 months. One migrant says he and 50 other roommates would shower at a gym across the street. It wasn't safe down there. No toilet, no baño, nothing. No You are toilet. here. DOB issuing 2 violations to the landlord. They say also operated an illegal migrant shelter at a furniture store in South Richmond Hill, Queens. Ibo Sar told us Tuesday he's just trying to help. This is the situation. This is what we're trying to avoid. For them to be out there in this cold weather. Migrants staying illegally at the Bronx business, loading their suitcases on a bus. Police and emergency management officials directing them to city-run shelters. One asylum seeker who did not want to be identified telling us he wants another option. We need an apartment, but we have money for pay. We don't need a center. Going in the center is very difficult. We're live in the Fordham section. Chris Jose, News 4 New York. Thank you, Chris. NBC News, Chris Jose. Alam ninyo itong mga records na ikinapuno ni Eric Adams ng New York. Notorious Venezuelan street gang naglipa na sa New York, headed by Tren de Aragua. Ito yung grupo, Tren de Aragua. And then, yung mga migrants na nambugbog na mga opisyal ng New York City Police Department sa Times Square ay mga miyembro ng notorious gang. And then, Yorman Reveron, isa sa mga nambugbog ng police, ay may mga kaso na pala ito ng robbery and assault. Henry Brito, akusado rin sa pang-aatake sa mga pulis dito sa Manhattan. May mga kasong 4 na larceny sa New York. Ito lamang na nakalipas na 8 buwan simula ng manirahan ito sa New York nang ito'y makalusot sa border ng Mexico. Darwin Andres Gomez Esquiel, 19 años, Venezuelan. Isa rin sa mga wanted ito sa mga pagnanakaw, pambubugbog. Alexandro Rivas Figueroa, teenager, hindi binanggit, minore. Ito ay dati nang nabilanggo sa Rikers Island dahilan sa pamamaril sa isang turista. Matakay mo yan? Ito'y nakalalaya, naglipa na riyan sa Manhattan, sa New York. Yun ay dahilan, thank you, Mr. Joe Biden, sa pagbubukas mo ng nakatiwangwang na husto na hangganan ng Mexico at saka ng Amerika. Oh, by the way, what is your take about the taking out of Trump's name in the ballots in Colorado? Walang kwenta ito, pare ko, Jundi. Alam mo naman na ako'y makatotohanan lamang. Maraming mga flaws si Trump. Pero overall, in totality, para sa Amerika, tunay na Amerika, sinusuportahan ko ang mga polisiya ni Donald Trump. Ngayon, itong mga pag-alis sa kanya sa balota, that will be temporary. Yan ay wala pa, pare ko, malayo pa eh. Nobyembre pa ang eleksyon namin dito. Wala akong matibay na paniniwala rito sa mga banning na ito ng pangalan ni Donald Trump sa mga balota. Wala akong paniwala riyan. Just to be very honest with you, pare ko. Wala tayo riyan. Juan, Saturday Live. Maraming mga entrepreneurs nag-aalisan sa New York dahilan sa mga pangyaring illegal immigrants, migrant crimes, etc. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Yan ay sabi pa rin ni Parin Jundi, ito? Marami, pati tax
sa New York ay tumaas na dahilan sa illegal immigrant. Taas na ang binabayaran. Wala akong alam na tumataas. Maybe mga sales tax siguro ganyan. Ang katotohanan dyan, parang, anong pangalan nito? Sino ba yung nagsabi nito? Parang Nixon ng Torres. Ang katotohanan riyan, indirectly talagang kailangan damihan ng buwis. Mantakay mo kung ilang milyon, 3.5 million. Simula nang maupo si Joe Biden, 3.5 million ang mga illegal, dyan lamang ito sa North and South border, na nakapasok sa Amerika, 3.5 million. Isipin mong pakakainin mo ang lahat ng yan. Dadamitan mo, paiinumin mo ng tubig, pakakainin mo, patitirahin mo sa hotel. 3.5 million. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Magtaas man ang buwis ka hindi, ay talagang sa bulsa ni Uncle Sam manggagaling yan. Sa bulsa ni Uncle Sam. Kahit na sa mga retirado, nagbabayad pa kami ng buwis ba? Buti na lamang ala na tayong oras Mapaparami pa sana ang gusto kong sabihin Kaya lamang sabi ni Mrs. Oras nang uminom ng gamot Ala na tayong oras mga kapitbahay. Marami pa tayong pag-uusapan. Tandaan ninyo, pinagsisikapang po ng inyong abang lingkod na ipaabot sa inyo ang mga facts and truth para po malaman ng ating taong bayan in the Philippines and of course sa lugar na pinagkakautangan ko ngayon ng loob ng pagkatao namin ng aking buong pamilya, ang Estados Unidos. Until next Saturday, kapitbahay, at sa mga nangkukulit talaga sa akin, sabi nila pare ko pwede bang gumawa ng batas na mapilit ka na gawing 3 times a day ang programa mo? Matanda na tayo pare ko Abril 27, 60 taon na tayo sa broadcast industry. Tanda na, matanda. Kita mo, sabi ko kay Mrs. Itina yung buho ko Ayaw niya kasi baka marami pa daw ang marahuyo sa pagkagwapo natin Next week daw sabi niya sa mata ko naman gwapong-gwapo ka pa rin. Sabi ng asawa ko yan Sabi niya, ba, hindi na kailangang itina ang buhok mo Sa akin, nakakatamad daw Sa aking paningin ikaw pa rin ang Adonis ng aking buhay. Inggit na inggit si parang Jundi. Inggit na inggit si Jundi Valencia. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Until next Saturday, Until next Saturday. Ngayon, kung medyo na mamiss ninyo ako, i-replay na lang itong programa natin anytime, nasa Facebook at saka YouTube. At saka kung malabo yung live broadcast natin sa YouTube, pinapalitan ko nitong galing dito sa Facebook para maliwanag ng konti. Kaya kung mapapansin ninyo, dala-dalawa. Simula nitong nakalipas na linggo, dala-dalawa ang ating posting sa YouTube. Isa yung live YouTube broadcast natin ngayon. At saka pag nakapapansin kong malabo, dinaragdag ko itong replay natin o kaya kinokopyahan ko itong Facebook, nilalagay ko riyan sa YouTube. Kaya para naman may maliwanag na video. So until next Saturday, kapitbahay, maraming salamat po sa inyong lahat muli sa pagtangkilik sa ating palatuntunan. One Saturday lang muna tayo, every Saturday muna. Hindi kaya. Matanda na, Nancy, matanda na.
So, until next Saturday, bukas Sunday magsimba tayo ha. Huwag nating kaligtaan yan. Magsimba tayo bukas Sunday, araw po ng pananampalataya natin para sa pagmamahal natin sa ating pamilya, sa ating sarili, at sa buong may kapal. Puso ko sa bayan ko. Kaya until next Saturday, Diyos mamalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi sa bawat lambang Bicolano. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat ng ating mga kadugong mga Pilipino. And to all the rest, yung mga addition sa ating mga Filipino families, if you understand my Tagalog, good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Until next Saturday. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. At kagaya ng aking sinasabi sa inyo sa pagtatapos ng programa natin, I love you mga pare ko, mga mare ko, like my brother, my sister. I love you. Kagaya ng pagmamahal ko sa aking pamilya. And of course, sabi ko na nga sa inyo, anti-climax naman ang asawa ko eh. Di ko pa sinasabi eh. Medyo iroromance ako ng konti. Sana sabihin ko sana, Nang, iroromance ako sana ng tutuhanan eh. Kagaya noong tayo'y dalagat binata pa eh. Sabihin ko sanang, always remember this. I'll have no other love until the 12th of never. Dapat ganyan na. I love you, Neng! Wala nang oras eh. Wala nang oras na yun eh. Puso ko sa bayan ko. Tandaan ninyo ang inyong abang lingkod, Furel Salvo ko naman. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. At dito sa ating Juan, Saturday Live. Saturday Live. good day, good noon, good afternoon, and good night, everybody. I'll see you again next Saturday. Thank you.